Amen. Good morning po sa bawat isa. Tayo pong lahat ay tumayo at tayo po ay umikot at kamayan po natin ang ating mga kapatid sa ating Panginoon. Church, do you know how powerful worship is? Alam po ba natin kung gaano makapangyarihan kapag pinuri at sinamba natin ang Panginoon? That every move that we make, every gesture, when we raise our hands, when we clap our hands, when we dance and sing for Him, His anointing flows. And if His anointing flows, there is healing. There is restoration. There is abundance. And this morning, why don't we just give the best worship, the best praise that we can give to our living God? Amen. Worship
us worship and praise to our living God. Come on, church. Let us lift our hands so high. And with our hands lifted high to the sky, as the world wonders why, we'll just tell them we're loving our King. And with our hands lifted high, we will worship and sing. And with our hands lifted high, we come before you rejoicing. With our hands lifted high to the sky, as the world wonders why, we'll just tell them we're loving our King. And with our hands lifted high, we will worship and sing. And with our hands lifted high, we come before you rejoicing. With our hands lifted high to the sky, when the world wonders why, we'll just tell them we're loving our King. Oh, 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 we'll just tell them we're loving our King. Oh, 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 we'll just tell them we're loving our King. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, we praise you, Lord. We honor you, Father God. We bless your name. We adore you, God. Lord, marami pong salamat muli, O God, sa umagang ito, Panginoon. Salamat, Lord, sa iyong pagsama sa gawain ito, Lord God. Natunay nga, O Diyos, patuloy naming nararanasan ang iyong presensya. Ama, marami pong salamat, Lord God, sa kalakasan, sa panibagong buhay, sa panibagong araw, Lord God, na kung saan, Lord, patuloy ka namin mapupurihan, sasambahin, at patuloy nga na itataas ang iyong dakilang pangalan. Lord, bago ang lahat, patuloy nga, O Diyos, na kami nagpapakumbaba sa iyong harapan. Humihingi, Lord God, ng kapatawaran sa aming mga pagkakamali, Lord God, nagawa na salita, maging nasa isip, Panginoon. Lord, pakalinisin niyo po kami, O Diyos, na iyong banal na dugo, Lord God, ang aming puso, Lord God, ipatuloy niyo pong pakasiya sa atin, Lord God. Lord, apart from you, Lord, we are nothing, Panginoon, kaya inaanyayahan namin ang iyong presensya, ang iyong Santong Espiritu na kumilos sa puso ng bawat isa, maging sa lahat ng mga anak mo na nadako sa lugar na ito, maging sa lahat ng mga kabataan, Panginoon. Malaya kang kumilos, Banal na Espiritu. At tunay nga, Lord God, Lord, mangusap ka through your word, Panginoon. Patuloy nga, O Diyos, na itago mo sa iyong likuran ang iyong lingkod na maghahayag ng iyong salita. At tunay nga ang lahat ng lumabas sa kanyang bibig, Lord, ay pawang puro papuri at ikaw lamang ang maitaas. Salamat, Lord God, sa iyong mga salita na ihahayag sa bawat isa. Tunay nga, O Diyos, na ito po'y mangusap sa aming mga puso, maging sa mga kabataan, Panginoon, maging sa lahat ng mga kananayan, Lord God, mga magulang, na a-attend, Lord God, sa araw na ito, Panginoon. Kumilos ka, Banal na Espiritu, at patuloy nga, O Diyos, na mangusap ka. Ano ang mga salita mo na ihahayag sa araw na ito, Lord God. Tunay nga na ito'y tumimo sa aming pinakamatabang puso, Lord God, at maisapamuhay namin ito, malakaran at mangyari ang dakilang plano mo at kalooban sa buhay ng bawat isa. Salamat ng marami, O God. Patuloy nga, O Diyos, na ikaw ang kumilos, maghari, Banal na Espiritu, ang iyong presensya, Lord, lukuban niyo po ng iyong banal at makapangyarihang dugo, Lord God, ang bawat lugar, bawat sulok, Lord God, ng lugar nito, Panginoon. Let the walls of fire surround this place in the name of Jesus, O God. At salamat ng marami, O God. Salamat sa katagumpayan, Panginoon, ng araw na ito, Panginoon. Salamat, salamat, Lord, sa iyo po ang lahat ng papuri, pagsamba, pasasalamat. And in Jesus' name, amen, amen. Amen. Good morning. Sabihin nga po natin sa katabi natin, good morning. Tapikin mo yung katabi mo, excited ka na ba?
Amen. Excited na po ba tayo magpuri ng sama-sama sa ating Panginoon? Uy, ganun ba yung excited? Parang di tayo excited ah. Sino po excited na magpuri? Tayong lahat ay sama-sama magpuri sa ating Panginoon. Amen. Kumain po ba tayo? Amen. Ulit. Sino po excited na magpuri sa ating Panginoon? Ayan. So bago pong lahat, basahin lang po natin ng Psalms 133. Yan. Para makita natin ano ba yung kahalagahan pag tayo ay nagpupuri ng sama-sama. Yan. Sabi dito sa Psalms 133 verse 1 to 3. Yan. Basahin natin lahat. Sabi dito, how wonderful and pleasant it is when brothers live together in harmony. Verse 2, for harmony is as precious as the anointing oil that was poured over Aaron's head, that ran down his beard and onto the border of his robe. Verse 3, harmony is as refreshing as the dew from Mount Hermon that falls on the mountains of Zion. And there the Lord has pronounced His blessing, even life everlasting. So pag tayo daw po ay may harmony or merong unity na nagpupuri sa ating Panginoon, we are living in unity, the blessing of God ay nasa sa atin, and He will pour out His blessing in each every one of us. Amen? Kaya po sa umaga pong ito, tayo magpupuri, tayo aawit ng sama-sama, sasayaw ng sama-sama sa ating pong Panginoon. Amen? Amen. Kaya tayo po umawit, sumamba sa ating Diyos. Come on, let's clap our hands para po sa ating Diyos. Unity, dwell in unity. Say, la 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 la. Unity, unity, we dwell in unity. Hey, la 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 la. Unity, unity, we dwell in unity. La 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 la. Unity, unity, we dwell in unity. La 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 la. Behold, behold how good and how pleasant it is for brothers to dwell together. Behold how good and how pleasant it is for brothers to dwell together. Unity, unity, to dwell in unity. Say, la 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 la. Unity, unity, to dwell in unity. La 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 la. Behold, behold, brothers to dwell together. Behold how good and how pleasant it is for brothers to dwell together. Unity, unity, say, to dwell in unity. La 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 la. Sing in unity, unity, to dwell in unity. La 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 la. Behold, behold how good and how pleasant it is for brothers to dwell together. Behold how good and how pleasant it is for brothers to dwell. Once again, we will sing unity, unity, to dwell in unity. La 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 la. Unity, unity, to dwell in unity. La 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 la. Once again, sing, behold, behold how good and how pleasant it is for brothers to dwell together. Behold how good and how pleasant it is for brothers to dwell together. Unity, unity, to dwell in unity. La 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 la. Unity, unity, to dwell in unity. La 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 la. Worship the city, they're on the wall. Great is the army that carries out
is when the Lord utters His voice before His army. The Lord utters His voice before His army. Blow the trumpet in Zion, Zion, sounding loud in my holy mountain. Blow the trumpet in Zion, Zion, sounding alarm. We rush in the city, they're on the wall. Great is the army that carries out His word. Rush in the city, they're on the wall. Great is the army that carries out His word. The Lord utters His voice for His army. The Lord utters His voice for His army. Hey! Blow the trumpet in the Zion, Zion, sounding loud in my holy mountain. Blow the trumpet in the Zion, Zion, sounding alarm. Blow the trumpet in the Zion, Zion, sounding loud in my holy mountain. Blow the trumpet in the Zion, Zion, sounding alarm. Hey, we rush in the city, they're on the wall. Great is the army that carries out His word. We rush in the city, they're on the wall. Great is the army that carries out His word. The Lord utters His voice for His army. The Lord utters His voice for His army. Blow the trumpet in the Zion, Zion, sounding loud in my holy mountain. Blow the trumpet in the Zion, Zion, sounding alarm. Blow the trumpet in the Zion, Zion, sounding loud in my holy mountain. Blow the trumpet in the Zion, Zion, sounding alarm. To our God we shall do valiantly. It is He shuts down the enemy. Will sing and shout His victory. Christ is King. Our God has won the victory and set His people free. His word has made the enemy. The earth shall stand and see that through our God we shall do valiantly. It is He shut down the enemy. Will sing and shout His victory. Christ. Come on, let's declare. Our God has won the victory and set His people free. His word has slain the enemy. We will shout, yet shall stand. Through our God, we shall be valiantly. It is He shut down the enemy. Will sing, shout His victory. Christ is King. Our God has won the victory and set His people free. His word has slain the enemy. Say, the earth shall stand and sing. Oh, our God, has won the victory. Just right down the enemy. We'll sing and shout His victory. Christ. Come on, let's declare Christ. Christ is King. Christ is King. Oh, yes, Lord. We praise You. We worship You. God, truly, O God, sa umaga pong ito, Lord, we will continue to exalt You. We will continue to declare Your kingship, Your goodness, O God, sa buhay ng bawat isa, O God. Hallelujah.
yes, oh Jesus. Hallelujah, hallelujah. Oh, truly, oh God, here we are. Here we are, oh Jesus, in this place, oh God. Dala-dala, oh God, ang aming papuri, ang aming pagsamba, oh Diyos. Tunay nga, oh God, narito kami, oh God, as a proof of your goodness, oh God, na hindi nagbabago, oh God, sa aming buhay. And Lord, narito kami, Panginoon, para ibigay sa iyo, Panginoon, ang papuri na nakarapat-dapat sa iyo, Diyos. Your goodness draws me to your side. Your mercy calls me to be like you. And your favor is my delight. Every day I'll awaken my praise and pour out a song from my heart. You are good. You are good. You are good. Your mercy is forever. Sing, you are good. You are good. You are good. You are good. Your mercy is forever. Oh, yes, oh Jesus, your kindness leads me to repentance. Oh, your goodness draws me to your side. Your mercy calls me to be like you. Your favor is my delight. Every day I'll awaken my praise and pour out a song from my
known you as a father. I've known you as a friend. I have lived in the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Oh, let us sing. Oh, I love your voice. You have led me through the fire in darkest nights. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. I have lived in the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Oh, in all our hearts, Lord, we will sing. It's all my life you have been faithful. Oh, there's not a day that you have been good. It's all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. Oh, wherever I go, Lord, your goodness is running after, it's running after me. Oh, wherever I go, Lord, whatever I'm doing, it's running after me. I've laid down and surrender now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. And all my life you have been faithful. Oh, yes. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am the song of our hearts, Lord. All my life, you have been faithful. And all my life you have been
your voice and sing. Sing Hosanna in the highest. Let our King. Sing Hosanna. Sing Hosanna. Lift your worship, for He is a good God. He is an awesome God. Come on, church. Every knee will bow, every tongue will confess that He is God. Sing Hosanna. Hosanna in the highest. Hosanna in the highest. Worship the name. Let our King sing Hosanna. We will lift the name of Jesus. We will lift His name. We lift it higher, higher. We lift it higher. Lift His name. We lift it higher, higher than any other, higher than any names. You're the King of Kings, Lord of Lords. We lift it higher. We lift it higher. Let our King, let our King sing Hosanna. Oh. Come on, let's declare, sing Hosanna. Hosanna. Come on, praise the name of Jesus. Lift your worship. Cry unto Him. Give your highest praise. Hosanna. We'll sing it once again. Hosanna. Oh, it's so good to be in your presence. We declare that you are Hosanna in the highest. Oh, once again, church, come on, lift the name of Jesus. Said higher, sing higher, higher. Come on, let's worship Him all together. Be lifted higher. Oh. The Lord will pour out His blessing kung tayo nagpupuri ng sabay-sabay sa ating Panginoon. Said higher. Oh, worship Him. With one heart. With one spirit. Come on, let's worship the name of Jesus. Be lifted higher. Oh, higher. Be lifted higher. Come on, lift the name. Let our King for the last time, church, we will sing Hosanna in the highest. Oh, yes, Lord. We worship You. You are a great God. Hosanna in the highest. Our King.
the King of Kings. Oh, praise the Lord of Lords. Sing Hosanna in the highest. Oh, we cry out to you. We lift our worship. We lift our hearts to you, Lord. King. Let our King. Let our King. Sing, let our King. Let our King. Sing it once again, let our King. Let our King. Come on, continue to praise the name of Jesus. Continue to lift His name. For He is worthy of all the praises and glory. Oh, you are Hosanna in the highest. Come on, pour out your hearts, the heart of worship. Oh, worship Him that comes from your heart. Thank you, Holy Spirit, for your presence in this place. Oh, we thank you, God. Truly you are an awesome God. There is no one like you, Lord. Here we are worshiping your name with all of our hearts, Lord. With all of our hearts, we give you glory and honor. Oh, yes, Jesus. Oh, we thank you, we thank you. Thank you, Holy Spirit. Let our King be lifted up. Let our King let our King let our King let our King Oh, yes, Jesus. Hosanna in the house. Panginoon, maraming salamat sa umagang pong ito. Lord, tunay nga na narito kami, O Diyos, upang ideklara that you are a good God. Na napakabuti mo, Panginoon, sa aming mga buhay. Lord, despite of all the challenges in our lives, all the troubles in our lives, Lord, alam namin, Panginoon, that you are doing something good, something great every day of our lives, Lord. Lord, patuloy naming itataas ang iyong pangalan. We declare that you are the Hosanna in the highest. There is no one like you. Walang ibang pangalan, Panginoon, ang maitaas sa umaga pong ito. Let your name be lifted up in this place. Lord, we thank you for your Holy Spirit. Thank you for your tangible presence in this place. We know na ngayon pa lang sa oras na ito, meron ka nang ginagawa sa aming mga buhay. Thank you for embracing us. Thank you for the healing. Thank you for the joy, for the freedom. Lord, sa iyong aming pinakamataas na papuri, pinakamataas na pagsamba, Panginoon. Sa pangalan na aming Panginoong Jesus, lahat tayo magsabi ng Amen and Amen.
Amen. Praise the Lord. Sige po, tinatawagan ko lahat ng mga bata, pumunta dito sa harapan para bago kayo magpunta doon sa inyong kwarto, ay naroon na, yan, dami po nating mga kasamang mga bata ngayon dahil sila po ang mga umattend ng ating Daily Vacation Bible School sa loob ng 3 araw. Praise God. Amen. Praise the Lord. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yan, praise the Lord. Sige po, ituon natin ang ating mga kamay sa mga batang ito. Thank you, Lord. Hallelujah. Lord, sa pagkakataon na ito, marami pong salamat sa mga kabataan na ito, Panginoon, na tinawag at pinili nyo. Lord, salamat sapagkat alam ko po, Panginoon, na very special ang bawat isa sa inyong harapan. Sapagkat sinabi niyo, Panginoon, sa inyong salita, na mga bata, Panginoon, ay pinagaharian ng inyong kapangyarihan. Yes, Father, in the name of Jesus, I pray, O Lord, na patuloy po na samahan niyo mga batang ito sa kanila pong pag-aaral ng inyong salita, Panginoon, na buhay at makapangyarihan. At bawat salita niyo na kanila pong naririnig, napapag-aralan, ito ay natatanim sa kanilang mga puso na magiging pundasyon nila, Panginoon, sa kanilang paglaki. Panginoon, salamat sapagkat alam namin, Panginoon, that your words will not return unto thee void. It will accomplish, Lord, its purpose, O God. Kaya mga salita niyo na kanilang naririnig at natatanim sa kanilang mga puso, Lord, ang purpose nito, ang layunin, Panginoon, ng mga salitang yon ay mangyayari at magaganap sa taktang panahon. Kaya ngayon pa lamang, Panginoon, sineselyon ko na inyong kapangyarihan ng buhay ng mga batang ito in the name of Jesus. In the name of Jesus. And once more, I declare Jeremiah 29:11, O God, Lord, hallelujah, your plan for them is a plan of peace and not of evil, that they might have an expected end. Salamat, Panginoon. Give them the knowledge, wisdom, and understanding that is coming from you. Hayaan niyo, Panginoon, na sa kanilang murang kaisipan, maranasan kanila, O Diyos. Kung paano si Samuel, Panginoon, sa kanyang batang kaisipan, Panginoon, nangusap kayo sa kanila, gayon din, O Diyos, sa mga batang ito. Yes, O God, in the name of Jesus. Ngayon pa lamang po, open their spiritual eyes, open their spiritual ears, O God, that they may behold the wonders of thine law. Thank you, Father. Lord, pinagkakatiwala ko mga buhay nila sa kanila pong pag-aaral. Father, I pray for Lord, sa kanilang pong teacher na gagamitin ngayon. Samahan niyo siya, bigyan niyo siya ng mahabang pasensya, bigyan niyo siya, Panginoon, ng talino, ng pag-ibig na nanggagaling sa inyo, Diyos. At ang kanilang pong pag-aaralan ngayon ay tunay nga, O Diyos, hallelujah. Maging, Lord, hallelujah, inspirasyon sa mga batang ito sa pangalan ni Jesus. Salamat, salamat na marami. Lord, we entrust everything into thine hand, for you are worthy to be trusted in everything. We honor you, we praise you, and we bless you in Jesus' name. Amen and amen. Praise the Lord. Yan. Yung atin daw nasa level 3, maiwan kayo dito sa loob dahil kayo ay nakakaunawa na. Level 1 at level 2 lang ang lalabas para magkasya sila dun sa ating kwarto, no? Naka-aircon naman din po yon. Yan. At mamaya po ay ibibigay yung kanilang reward. No, yung mga school supplies na sabi nga po ay ibinigay ng ating mga sponsors, no? Yan. At yung pong ibang mga nasa likod, pwede niyo pong occupy na itong nasa harapan. Maya, punta ka doon, sama ka doon sa labas, Maya. Asher, dali, mag-aral kayo doon. Achel. Praise God. Amen.
Sino po yung first time lang na ngayon naka-attend ng ating Sunday service? Taas po ang kamay. Yung ngayon lang po naka-attend. Praise the Lord. Amen. No? Purihin po ang ating Panginoon. Welcome po kayo sa gawain pong ito ng Jesus Be Lifted Up Church. Dito po sa ating gawain, wala po tayong tinataas na anumang relihiyon o sekta. Ang itataas lang po natin dito ay walang iba kundi ang ating Panginoong Jesus. Sapagkat siya po nagsabi, siya lamang ang daan, ang buhay at ang katotohanan, walang makararating sa Ama maliban sa ating Panginoon. Yan. Praise the Lord. Sige, ito po yung mga pangalan, ano? At kayo po ay aming wine-welcome. Pag po tinawag ko yung pangalan, pwede pong tumayo. Si Monica Angela Gorong o Gonong. Asan po? Yan, praise the Lord. Si, ano to? Jenelita Kunanan. Praise God. God bless po. Moises Josue Villarico. Asan po? Nasa labas pa. Althea Jane Gonong. At Monica Tamayo. Yan, praise God. No? Welcome na welcome po kayo dito. At dito po, ang nais po natin na maranasan ng bawat isa ay hindi lamang basta miyembro, kundi pamilya. No? Pamilya po ang nais ng ating Panginoon. Hindi po natin pag-usapan anuman ang inyong relihiyon. No? Dahil hindi po relihiyon ang makakapagligtas sa atin. Relasyon po natin sa ating Panginoong Hesus ang magbibigay sa atin ng katiyakan ng kaligtasan natin. Amen? Kaya welcome po. Praise the Lord. At sa pagkakataon pong ito, tayo po ay naroon na mag-aaral ng salita ng Diyos. Sapagkat sa pamagitan po ng pag-aaral ng salita ng Diyos, makikita po natin, no, yung nais ng ating Panginoon kung paano tayo makapamuhay ng mayroong katagumpayan sa mundong ito. No, dahil alam naman po natin na ang buhay natin dito sa mundong ito ay pansamantala lamang. Ngunit ang sabi ng ating Panginoon, hallelujah, I came here to give you life and have it more abundantly. Ang ating Panginoong Hesus po. At ng kasaganaan nito. Kaya ang nais po ng ating Panginoon, na habang tayo ay narito sa mundong ito, maranasan po natin yung buhay na mayroong katagumpayan na nanggagaling sa ating Panginoon. Amen? Amen po ba? Amen. At sa oras po ito, handa na puso ang ating mga isipan. Alam ko po na anuman po ang ating mga suliranin, anuman po yung ating mga, sabi nga, mga problema, mga iniisip, kayang-kaya po yung bigyan ng solusyon ng ating Panginoon dahil siya po ay makapangyarihan sa lahat. At sa pagkakataon pong ito, tayo po ay darako na sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Tayo ay tumayo at sama-sama nating basahin ang ating pong teksto na pagbubulay-bulayan sa umaga pong ito. Praise the Lord. Ito po ay matatagpuan sa aklat po ng Exodus 17:8-12. Exodus, yan. Nababasa po ba ng mga nasa likod? Siguro kahit isa-isang verse lang para medyo malaki, Goy. Para ano. At kung yung iba po ay medyo hirap mabasa itong sa harapan, pwede po kayong tumingin sa likod dahil meron din po tayong monitor sa likod. Ano? Praise the Lord. Alam niya, sabi sa Bible, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Kaya hayaan po natin na yung respeto, yung habi nga yung reverend, no? Yung respeto, yung pagsamba, po, pagpupuri, ay hayaan natin dumaloy sa ating mga puso habang binabasa natin ang salita ng Diyos. Sapagkat ang sabi sa Bible, ang salita ng Diyos ay Diyos. No? Kaya kailangan po, naroon po yung ating respeto sa salita ng Diyos. Exodus chapter 17 verses 8-12. Amen. Ang sabi po dito, now Amalek came and fought with Israel in Rephidim.
And Moses said to Joshua, choose us some men and go out, fight with Amalek. Tomorrow I will stand on the top of the hill with the rod of God in my hand. Sapagkat sa oras pong ito, mayroon kang ipapahayag sa buhay ng bawat isa sa amin na kung saan, Panginoon, ang nais nyo, kung paano po sila Joshua ay nakipaglaban sa mga Amalekita, Panginoon, nagtagumpay sila. Gayon din ang nais nyo na maranasan ng bawat isa sa amin na mapagtagumpayan namin ang lahat, O Diyos, hallelujah, ng mga balakid, ng mga problema, ng mga pagsubok na amin pong pinagdaraanan. Salamat ng marami. Holy Spirit, kayo po ang maging tagapagturo. Kayo nakakakilala sa bawat isa. Kaya alam ko po, Diyos, na kayong mangungusap. Walang sino man nalalabas sa lugar na ito na hindi nila natatanggap ang inyong kapahayagan. Marami pong salamat. Lord, tanging sa inyo namin pinagkakatiwala ang lahat. Apart from you, we can do nothing. We thank you, we praise you, we bless you in Jesus' name. Amen and amen. Praise God. Purihin po ang ating Panginoon. Sa umaga pong ito, ang ating pong pag-uusapan ay tungkol sa partnership. No? Ito po yung naroon na ibinigay ng ating Panginoon kay Bishop po, na ang nais ng ating Panginoon na naroon na sabi nga ay ang katotohanan na ito ay maranasan natin upang ang katagumpayan ay ating makamtan, Panginoon. Sabi nga yung katagumpayan na nanggagaling sa ating Panginoon ay ating makamtan. Praise the Lord. At sa pagkakataon na ito, makikita nga po natin dito sa aklat ng Exodus, no? Noong inilabas po, pinangunahan ni Moses na ilabas ang mga Israelite sa Ehipto, kasi po ang mga Israelita po sa Ehipto ay naging slave, no? Naging slave po sila. Sila ay napahirapan ng gusto ng mga Egyptian, no? Talagang sila yung pinagtrabaho doon, no? Sila yung nagagawa ng mga bricks. Ang bricks doon, naroon talagang kumukuha sila ng mga putik, kumukuha sila ng mga damo, o kaya parang halimbawa yung mga water lilies, ganon, pinagsasama-sama nila yon, ginagawa nilang bricks. At ang lahat ng yon ay ang mga Israelites ang gumagawa. Kaya makikita natin na nung kapanahunan na yon, no, talagang ang mga Israelites ay naroon talagang ang lahat ng hirap, sakit, ay kanila pong naranasan. Kaya lagi silang dumadaing, lagi silang naroon ang umiiyak sa Diyos, no? Kasi kung titingnan po natin na bago nangyari yon, no po, nung magkaroon ng 7 taong kahirapan, pinili ng Diyos si Joseph, no? Para sila ay makasalba doon sa famine na yon, no? Naging governor si Joseph. At dahil dito, ang ginawa po ni Joseph, lahat ng kanyang mga angkan ay pinapunta niya doon sa Ehipto kasi doon siya naging governor. At sa kanya pinamahala ang pagdidistribute ng pagkain. Kaya nung time na yon, bagamat mayroong kahirapan, yung kanyang mga kamag-anak, no, yung kanyang lahi ay hindi naapektuhan dahil pinapunta nga niya ng Ehipto para naroon na sabi nga ay mabigyan sila ng pagkain, no? Dahil binigyan si Joseph ng wisdom ng Diyos para makapag-ipon ng mga pagkain para sa 7 taong kahirapan. At dahil dito, no, yung Pharaoh na
nagtalaga kay Joseph para siyang maging governor, no? Humanga talaga siya kay Joseph. Nung inirequest ni Joseph na kukunin niya yung kanyang mga kamag-anak, ang kanyang mga lahi, naroon po na binigyan pa sila ng lupain, no? Doon sa Ehipto, no? Naroon na talagang dahil sa gratefulness ng Pharaoh kay Joseph, yung kanyang mga kamag-anak binigyan pa ng portion ng lupain, no? At dahil nga dito, naroon na dumami ang lahi, no? Dumami ang lahi ni Israel, no? At sa pagkakataon na 'yon, siyempre, sabi nga po ay ang buhay ay pansamantala lamang. Nung mawala si Joseph, doon po naroon na ang sabi nga ay dumating yung kahirapan kasi ginawa silang slave. Yung pumalit dun sa paraon, no? Hindi inacknowledge yung ginawa ni Joseph. Kaya ang ginawa nilang alipin ang mga Israelites. Po, ganun po yung pangyayari. At dahil po doon sa iyak na mga Israelites, no, yung mga Hebrews, na kung saan talagang hirap na sila, narinig po yun ng Diyos. At sa pagkakataon na ito, ginamit ng Diyos si Moses para ang mga Israelites ay naroon na ilabas sa Ehipto, no? At dito natin makikita na sila ay nakita nila yung kapangyarihan ng Diyos nung hatiin yung Red Sea. Sino dito yung nakakaalam? Parang Mike? Parang nahihirapan tuloy. Parang iba yung dating. Tawag dito. Sino dito yung nakakaalam ng istorya tungkol dun sa Red Sea? Yung hinati ang dagat na pula. Sino? Taas ang kamay. Yung iba, hindi nyo pa alam? No, hindi nyo alam na sa isa sa pinaka memorable na history, no? Sa Biblia ay yung paghahati ng dagat na pula. No, dahil dito sa pagkakataon na ito, ang mga Israelites ay nakalampas o nakaalis doon sa Ehipto, no? At doon gumawa ang Diyos ng himala, no? Dahil nung pinangunahan na ni Moses ang mga Israelites para lumabas, no? Nung sila ay naroon na sabi nga ay malapit na doon sa Red Sea, no? Biglang nagbago yung isip ng paraon na sila ay habulin, no? At ibalik uli sa Ehipto para gawing alipin. At nung pagkakataon na 'yon, wala na silang matakbuhan. Bakit? Dahil ang harapan nila ay Red Sea, no? Yung kanilang kanan ay tawag dito, mountainous, yung kabila naman ay wilderness, no? At yung likod nila yung mga humahabol sa kanila ng mga Egyptian soldiers, no? Sa pagkakataon na yon, ang ginawa lang ni Moses, tumingin siya sa Diyos at ang Diyos ay nabigay na instruction sa kanya na sabi nga yung tungkod niya ay itapat niya doon sa dagat at sa himala at kapangyarihan ng Diyos nahati, no? Yung dagat na pula. Kaya sila ay nakalakad, no? Nakalakad sila doon sa pinatuyo, no? Gumawa ng super highway ang Diyos sa dagat, no? Kaya makita nyo na tanging ang Diyos lang ang makakagawa ng ganong himala. At sa pagkakataon na yon, nung sila ay naroon na malapit na doon sa kabila, ang mga Egyptian soldiers ay nahabol sila, no? Alam nyo, purihin ang ating Panginoon, pagtuntong lahat ng mga Israelite doon sa kabilang ibayo ng dagat na yon, pinabalik uli ng Diyos yung dagat. Kaya yung mga Egyptian soldiers na humahabol sa kanila ay mga nalunod na lahat, no? Nangalunod na, namatay yung mga humahabol sa kanila. Kaya purihin ng Diyos, ganun kakapangyarihan ng Diyos, no? Kapag siya yung ating kapartner, no? At makikita natin na sila naman ay
nagpatuloy lumakad dahil ang instruction sa kanila ay pumunta merong lupa na inihanda sa kanila, yung Kanaan. Habang sila ay naroon na lumalakad, sila ay nakarating sa Rephidim, no? Ito yung isang lugar na kung saan ay, sabi nga ay walang tubig, no? Naroon na, dahil siguro sa hirap ng kanilang paglalakad, makikita natin na mga Israelites ay, sabi nga, uhaw na uhaw, pero wala silang makitang tubig. Kaya nung pagkakataon na yon, nagreklamo na naman sila kay Moses, no? Nagreklamo sila kay Moses. Nung una, ang reklamo nila ay, dinala mo ba kami dito, Moses, para mamatay? Buti pa doon sa Ehipto, kahit hirap kami, pero may pagkain kami, kumakain kami. No? Pero dito, wala. Sabi gano'n, nasa ano sila? Nasa kagubatan, nasa wilderness. Sabi nga, parang nasa parang, wala silang makain. At sa pagkakataon na yon, gumawa ang Diyos ng himala, nagpababa siya ng mana, the bread from heaven, at yung mga quail para maging pagkain nila. No? At nung pagpunta nga nila ng Rephidim dem, ay naroon, nagreklamo na naman. Ang sabi dito, mamamatay kami dito sa uhaw. Pero sa pagkakataon na yon, kinausap na, sabi nga ni Moses doon sa mga tao, doon sa Exodus 15, ang sabi doon, no, 17 yata, o 15, ay naroon na, huwag niyong itempt ang Panginoon. No? At sa pagkakataon na ito, sabi niya, hindi kayo sa akin nagrereklamo. Sa Diyos kayo nagrereklamo dahil ang Diyos ang nagpadala sa atin dito. At sa pagkakataon pong iyon, nangusap ang Diyos kay Moses, ang sabi niya, ipunin mo yung mga elders at pumunta kayo doon sa may batong yon. At struck mo yung bato, no? Ibig sabihin, paluin mo yung bato at lalabas ang tubig. Ang ginawa ni Moses, gayon nga ang kanyang ginawa, no? At naroon na may tubig na lumabas doon sa bato. Kaya makikita natin ang kapangyarihan ng Diyos. At sa pagkakataon na ito, no, doon nga po sa Rephidim, no, nandun na sila sa Rephidim, nagkaroon na naman sila ng problema. At ang naging problema dito ay ang mga Amalisita, no? Yung habi nga mayroong mga kalaban na dumating para sila ay habi nga ay puksain, ano? Pero makikita natin dito na ang Diyos ay naroon na sabi nga ay dahil ka-partner ni Moses, no? Naroon na sabi nga po, nakita na naman nila ang kapangyarihan ng Diyos. Kaya napakahalaga ng partnership, no? As sabi dito, partnership is a relationship in which two or more people work together and cares about, supports, and provided value to each other. Ang tunay daw na partnership, ito daw yung naroon na relationship ito, no? Kaya para magkaroon ng tunay na partnership, ang dalawa o mahigit pang mga tao, kailangan meron silang relationship, no? Dahil kapag walang relationship o basta kinuha mo lang siya ng kapartner, hindi mo man lang siya kilala, no? Hindi mo alam ang background niya, basta inano mo lang, makikita mo na lang sarili mo, na-scam ka na pala, no? Na-scam ka na pala, wala ka ng habol dahil wala na, hindi mo siya kilala, no? Ngayon po, gano'n na nangyayari ngayon, no? Marami talaga nang i-scam ngayon, no? Pero sa oras na ito, ang nais ng ating Panginoon, ang nais niya, ang naroon na mabuo sa atin o matanggap natin partnership ay yung meron tayong relationship, no? Dahil ang sabi nga, sa relationship na ito ng two or more people na nagtatrabaho, working together, sila ay naroon na merong care sa bawat isa. No? Meron silang care, meron silang, sabi nga ay, ang tawag dito, pagtingin, o pag-aalala sa bawat isa, no? Hindi makasarili, no? Hindi makasarili. At ang sabi dito, nagsusuportahan at nagpo-provide, no? Sa mga provision, yung pangangailangan. At nagpapalakas, no? Nagpapataas ng value ng bawat isa, no? Ito po yung tunay na partnership na nais ng ating Panginoon na ating makamtan, no po? At sa pagkakataon na ito, makikita natin, ang sabi nga sa Ecclesiastes chapter 4, verses 9 to 12. Tingnan natin. Ecclesiastes chapter 4,
verses 9 to 12. Yan. Two are better than one because they have a good reward for their labor. No? Ang dalawa daw ay mas mabuti kesa nag-iisa. Dahil naroon daw po, meron silang good reward doon sa kanilang ginagawa. At sa 10, ang sabi dito, for if they fall, one will lift up his companion. But woe to him who is alone when he falls, for he has no one to help him. Dahil kapag daw halimbawa bumagsak yung isa, makikita natin merong isa na magtataas sa kanya. No? Kaya iba yung merong kang kapartner. Sabi sa verse 11, again, if two lie down together, they will keep warm. But how can one be warm alone? At sa 12, though one may be overpowered by another, two can withstand him. And threefold cord is not quickly broken. No? Kaya makikita po natin no, na hindi nilalang ng Diyos ang tao para habi nga po ay maging makasarili o no one is an island. No one is an island. No, walang makakapagmalaki na kaya mo lahat. Sa ayaw sa gusto mo, kailangan mo ng kapartner. Amen? No, kailangan mo ng kapartner. Sabi nga rin sa Genesis chapter 2, verses 18 to 25. Basahin natin. Genesis chapter 2, verses 18 to 25. Ito yung naroon na nung nilalang ng Diyos, no? Nung kinreate ng Diyos ang tao. Nung unang tao na si Eva at si Adan. No, ang una niyang nilikha, sino ang unang nilikha ng Diyos? Ha? Si Adan. No, siya yung unang nilikha ng Diyos, no? Na kung saan, ang sabi nga, and the Lord said, it is not good that a man should be alone. I will make him a helper comparable to him. No? Hindi daw mainam na nag-iisa ang tao, no? Kailangan, sabi nga, gagawan ko siya ng kapartner niya. No? Kaya makikita natin na ang Diyos mismo, nais niya na meron tayong kapartner. Amen? Yung mga single dito, taas ang kamay. Yung mga single. Yung mga single. Sige, taas ang kamay, huwag kayong mahiya. Ha? Taas ang kamay ng mga single. Walang single? Ha? Huwag po kayong mag-alala. Ito ang sabi ng Panginoon. No? I will make him a helper comparable to him. May inilaan ang Diyos para sa inyo. Amen? I-claim niyo to. No? I-claim niyo to. Na Lord, merong may perfect na kapartner na inilaan ka para sa akin. Kaya wag po tayong magmadali. Age doesn't matter. Amen. No? Wag niyo, kasi yung iba kaya gumagawa sila ng paraan, no? Kasi nakatingin sila doon sa edad nila eh. No? Wag po kayong doon tumingin. Tignan nyo yung plano ng Diyos. Amen? No? Yung plano ng Diyos. Naalala ko po si nanay ko po 88 na. Kapag po naroon na, di ba, katulad po yung bunso namin, si Naya. No? Pag tinanong niya, ilang taon na si Naya? Sabi ko, sa September po, magte-30 na. Sabi niya, ha? 30 na? Bakit, wala pang asawa o ganon? Kasi po, nung kapanahunan nila, sino dito? Yung kapanahunan nila, no, ng ating mga magulang, minsan 15 lang, no, di ba? 15 lang, no po, nagkakaroon ng asawa. Yung mga kapatid ko po, nung napunta sila sa US, 20. No, 20 lang, nakapag-asawa na. No po? Kaya kapag pag naririnig niya na naroon na ilang taon na, parang nagugulat siya. Pero lagi ko sinasabi, Nay, may perfect na kapartner na inilaan ng Diyos para sa kanila. Amen? No? Kasi po, yung pong sa amin po, si Naya, magte-30. No? Yung sa isa kong kapatid, 30 plus na yata. No? Ay mga pero alam namin, in His time, merong ibibigay ang Diyos. Sapagkat ito yung sabi niya, no? It is not good that a man should be alone. I will make him a helper, no?
Ibig sabihin, yung ibibigay ng Diyos na kapartner, no, sa atin, magiging katuwang natin, hindi magiging pabigat. No? Hindi magiging pabigat sa atin, magiging katuwang natin, no? Magiging katuwang natin sa buhay, hindi magiging pabigat. Kapag po ang partner na atin pong pinili, o ibig sabihin, ikaw ang pumili ng kapartner mo, alam nyo, magiging pabigat yan sa'yo. Pero kapag ang Diyos ang pumili ng kapartner mo, magiging katuwang mo siya. Amen? Kasi ang sabi nga noon, I will make him a helper comparable to him. Po, kaya napakahalaga po noon, no? Na sabi nga po ay, yung partner na atin pong matagpuan ay naroon po na maging katuwang natin, no? Maging katuwang natin, magsusupport sa atin, no? Mag-aangat sa atin kapag tayo ay nanghihina, no? Ito po yung purpose ng partnership, no? Ito yung purpose ng partnership. Kaya napakahalaga po noon. At sa pagkakataon na ito, ang pinaka-importante po, makinig kayo, ang pinaka-importante, no, the most important partnership na kailangan po ay yung partnership ng Diyos at ng tao, no? The partnership of God and man, no? At ito ay sa pamagitan ng ating Panginoong Jesus, no? God's power and man's effort working together, no? Working together. Bakit? Ang sabi po doon sa John chapter 15 verse 5, hindi ko pala naisulat dito, Goy. John chapter 15 verse 5, ang sabi ng ating Panginoong Jesus, apart from me, you can do nothing. No? Kung wala daw ang ating Panginoon, no? Ang sabi noon, I am the vine, ye are the branches. He that abideth in me, and I in him, the same bringeth forth much fruit. For without me, you can do nothing. No? Pag wala daw po ang ating Panginoon sa ating mga buhay, wala tayong magagawa. Kahit mapera ka pa, kahit matalino ka pa, kahit kilala ka pa sa lipunan, no? Wala tayong magagawa, no? Kung wala ang ating Panginoong Hesus sa ating mga buhay. No? Tanging ang Panginoon lamang, no? Yung pagpapartner natin sa Kanya, pakikipagrelasyon natin sa ating Panginoon, ang magbibigay sa atin, na, sabi doon, magbibigay that bringeth forth much fruit. No? Ito siya, at doon lang tayo magkakaroon ng more fruits o yung bunga na hindi bunga na kung saan ay nakakamatay, kundi bunga na nagbibigay buhay. Amen? Kaya napakahalaga po, no, na sa partnership, ang una nating kapartner ay walang iba kundi ang ating Panginoon, no? Ang sabi dito, bakit kailangan na ang ating Panginoon ang ating maging kapartner? No, bakit kailangan naroon na, sabi nga ay, siya ang unang-una nating maging kapartner? Alam niyo po ba kung bakit? Dahil ang sabi po sa Psalms 32 verse 8, no? Psalms 32 verse 8, I will instruct thee and direct thee in the way which thou shalt go. I will guide thee with mine eye. Dahil ang sabi po ng ating Panginoon, bibigyan kita ng instruction, bibigyan kita ng direction, no? Naroon na i-guide kita. Ibig sabihin, hindi aalis ng Diyos yung kanyang mga mata sa atin. Nakatingin siya lagi sa atin, no? Kaya napakahalaga na siya yung ating kapartner. No po? Napakahalaga. At ang sabi naman sa Isaiah 55 verses 8 to 9. Ang sabi dito, Isaiah 55 verses 8 to 9. His ways and thoughts are higher than our ways and thoughts, no? Ang sabi, Isaiah 58 verses 8 to 9, 55 verses 8 to 9. Yan. For my thoughts are not your thoughts, nor your ways my ways, says the Lord. Sa verse 9, ang sabi dito, asa na 9 natin, Goy? For my ways are higher than your ways, for as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. No?
Dahil daw po ang ating kaisipan, no, ang ating kaparaanan, no, ay naroon na hindi higit sa kaparaanan ng Diyos. Mas mataas yung kaparaanan niya, no? Mas mataas yung kaisipan niya, mas mataas yung kaparaanan niya, no? Kaya kailangan natin talaga instruction at direction na nanggagaling sa ating Panginoon, no? Dahil sa lahat ng bagay, kapag hindi natin nagawa yung tamang instruction, hindi natin nasunod ang talagang direction, ano nangyayari? Pumapalpak, no? Pumapalpak yung ating gawa, no? Kaya minsan, naroon na paulit-ulit, hindi tayo makatapos sa ating ginagawa. Kaya ang nais ng ating Panginoon sa partnership, naroon na unang-una, siya ang ating maging kapartner. Magiging kapartner lamang natin ang ating Panginoon kung tayo ay may relasyon sa Kanya. No? Kung tayo ay may relasyon sa Kanya. Sa papaanong paraan? No? Sa pamamagitan ng pagtanggap natin sa Kanya, sa ating mga puso bilang Panginoon natin at tagapagligtas ng ating buhay. No po? Kapag hindi po natin nagawa yon, makikita natin, no, na hindi magiging matagumpay yung ating buhay. Maging sa pamilya, hindi magiging matagumpay kapag po hindi ka-partner ang ating Panginoon. Napakahalaga po nun. Dahil makikita po natin na, sabi nga, kapag po naroon yung, sabi nga po, yung instruction at direction ng ating Panginoon, kahit ikaw mamamangha ka, no? Dahil iba po ang kaparaanan ng Diyos kesa sa kaparaanan natin. Amen? Naalala ko kagabi po, kasi meron po kaming GC, Bedanya, no? Sila Pastora Chic, kami po. Merong pinos si Pastora Chic na parang tinanggal na, ano yun parang, ano daw po, parang maliit na tela or ano na, natanggal niya sa tenga ni Ashel, no? Na hindi alam kung paano yung pero nagrereklamo na tong si Ashel na merong something sa tenga niya. At nung makita nga ni Pastora Chic, no, ginamitan niya ng piso, nakita niya parang tela na siya, no? Parang maliit na tela na na kulay dilaw na nga, no? At naroon na siyempre, parang chat namin 'yon, no? Naman si Iyay, si Iyay, sabi niya, ako nga nung daw maliit, foam nilagay ko daw saan ba nilagay Iyay? Sa ilong mo, no? Sa ilong niya. At sa pagkakataon na yon, nag-message din ako. Nung sinaya, yung bunso namin, nung sinaya po ay maliit pa rin, no? Aalis po ako noon, iniwan ko kasama ko po noon si Ate Glor, no? Iniwan ko sa kanya. Nanonood yata sila. Ewan ko, nanonood sila ng TV, nagkakainan ng corn beets. At hindi nila alam, si Naya, naglagay ng corn beets sa ilong. No? Naglagay ng corn beets sa ilong niya. Kaya nung pagdating ko, no, natataranta na sila. Dahil nga, naglagay ng corn beets si Naya doon sa kanyang ilong. No? At sa pagkakataon na yon, dahil no, si Ate Glor ko kasi, siyempre, mapera yon. Talagang lagi, dali mo sa doktor, nagpunta po kami ng ENT kay Doktora Cirujano, no? At sa pagkakataon na yon, na para sana patanggal doon sa doktora, kasi ENT siya, yung corn beets na pumasok doon sa ilong ni Naya, no? Dumedede pa yata sa akin nun si Naya. Paglalapit yung doktora, umiiyak siya. No? Umiiyak siya. Ilang beses nag-attempt na gano'n para sana matanggal. Walang pagkakataon kasi nga every time nalalapit si doktora, umiiyak. Di ang sabi ng doktora, naku, matatanggal lang natin yan pag yung natulog na, napatulog na. No? Sabi ko, sabi niya, pero gawin niyo muna, bumili muna kayo ng antibiotic. Kasi na yung ilong niya, parang irritated na, gano'n. Basta kailangan uminom muna ng gamot, no? Tapos umuwi muna kami. Pag uwi namin, sabi ko, Lord, batang-bata pa, painumin na kagad ng antibiotic. Nag-pray muna po kami, no? Nag-pray. Hindi ko binili yung sinabi ng doktora na bilhin, no? Nag-pray muna ako.
Dahil alam ko naman na ang Panginoon ang kapartner ko sa pagpapalaki sa aking mga anak, no? At nung naipag-pray na, nung kumakain na kami, bigla-bigla pong humatsing ng malakas si Naya. Lumabas yung na pumasok na corned beef. Ano? Kaya sabi ko, thank you Lord. No, ang Lord ang gumawa ng kaparaanan. At hindi lamang po yun. No, hindi lamang po yun. Naging way yon na yung si Doktora Cirujano ay ma-sharean namin at siya ay naging, umattend siya. No? Naging kapamilya namin siya doon sa Mindoro, si Doktora Cirujano. No? Kaya minsan, makikita natin, parang negative ang nangyayari, pero makikita po natin kapag ang Diyos ang kapartner mo, laging may magandang bunga. Amen? No, may magandang. Palakpakan natin ang ating Panginoon. Dahil, ang sabi nga ng Panginoon, ang kanyang kaparaanan ay higit sa ating kaparaanan. At ang kanyang kaisipan ay higit sa ating kaisipan. Amen? Kaya makikita po natin napakahalaga, no? Napakahalaga na siya ang ating kapartner, no? Siya ang ating kapartner sa buhay. Dahil alam niyo po, kapag ang Panginoon ang ginawa nating kapartner sa buhay, siya yung nangako, siya yung nagsabi, hindi kita iiwan, hindi kita pababayaan. Amen? No? Kung ikaw man ay nagkamali ng pagpili ng kapartner mo noon, no? Naging aggressive ka, no? O dahil bata ka pa noon, no? Hindi mo naging aggressive ka, pinili mo kaagad ang kapartner mo, at ngayon, nakakaranas ka ng suffering. Bakit? Kasi hindi yun yung perfect time, hindi yung perfect na kapartner na isang Diyos na maging kapartner mo. Pero, kapag ang Diyos ang talagang sinabi mo, Lord, kayo ang aking kapartner, lahat ng hirap at sakit, aalisin ng ating Panginoon. Amen? Dahil siya ang nagsabi, siya lamang, no? Siya lamang ang naroon na nagsabi na hindi kita iiwan, hindi kita pababayaan. Maaaring naging pinili niyong kapartner, iniwan kayo, pinabayaan kayo. Kapag ang Diyos ang kapartner niyo, hindi kanya iiwan, hindi kanya pababayaan. Amen? No? Kaya makikita natin, iba po kapag siya ang naging kapartner natin. Dahil naroon na yung kaparaanan niya, no? Ay higit sa ating kaparaanan. Kaya kanyang isalba sa anumang problema, sa anumang pagsubok na inyong nararanasan. At kapag po nakita niyo yun, mamamangha kayo sa kanyang kaparaanan. No? Mamamangha kayo sa kanyang kaparaanan. Kaya sa pagkakataon na ito, tingnan natin, no? Doon sa pangyayari doon sa Exodus 17. Naroon po na noong sila Moses, no, ay inaatake ng Amalisita, no? Kumbaga, no, dumating yung mga kalaban, inaatakihin sila. Alam niyo ang unang-una na ginawa ni Moses, no? Naroon na ang naging unang plano niya ay lumapit sa Diyos kasi ang Diyos ang kanyang kapartner. Kaya tinawag niya si Moses, si Joshua, tinawag niya si Aaron, si Hur. Ang sabi ganun kay Joshua, Joshua, pumili ka ng mga tao. No? Pumili ka ng mga kalalakihan natin para lumaban doon sa Amalisita. No? At aakit ako sa bundok. No? Para naroon na humingi ng tulong sa Diyos. At sa pagkakataon na yun, kasama niya si Aaron at si Hur. No? Makikita natin na hindi lang basta niya inano si Joshua na siya lang ang gagawa, kundi sila ay mayroon ding gagawin. No? Siya, si Aaron, si Hur, may gagawin din sila. No? Talagang tulong-tulong sila. Hindi katulad po nung nangyari kay David na oras ang labanan, ano ang ginawa ni David? Umuwi siya. Nagpahinga siya. No? Nagpahinga siya doon sa kanyang palasyo. At sa kanyang pagpapahinga, wala siyang ginawa, ni hindi man lang niya pinag-pray yung mga kasamahan niya, nakikipaglaban. Ang ginawa niya, nagpasyal-pasyal siya doon sa kanyang palasyo. At sa kanyang pamamasyal, sa kanyang pag-iikot, nakita niya si Betseba na naliligo. Kaya ano nangyari? Nakapasok ang temptation, no? Nakapasok yung kasalanan, nakita niya, no? In-entertain niya yung kasalanan, no? Na kung saan pinakuha niya sa Betseba, no? Si Betseba ay merong asawa na
yung asawa niya ay sundalo na nakikipaglaban. Kaya ano naging kasalanan ni David? No? Adultery and murder. Nagawa niya pang ipapatay ang asawa na Bathsheba, mapunta lang sa kanya si Bathsheba. No? Kaya makikita natin, si Moses ng pagkakataon na yon, bagamat inutusan niya si Joshua, kasama yung kanilang mga kalalakihan na pwedeng lumaban sa Amalekita, naroon na hindi siya walang ginawa, may ginawa siya. Ano ang ginawa niya? Pumunta siya doon sa bundok. Ibig sabihin, tumawag siya, nanalangin siya, nag-pray siya. No? At nung siya ay nagpunta doon sa bundok, naroon na kasama niya si Aaron at si Hur. No? Tatlo sila na nagpunta ng bundok. Biro nyo, pag-akyat pala ng bundok, effort na ang kailangan. Di ba? No? Hindi naman sila biglang lilipad na lang. Talagang nag-effort sila na pumunta sa bundok. Ibig sabihin talagang naroon po na sila ay, sabi nga po, nagpunta sa Panginoon, no? Para tumawag sa Kanya at humingi ng tulong. At sa pagkakataon na yun, ang sabi niya, aakyat ako sa bundok, no? With my rod, at naroon na kapag itinaas ko ang aking kamay, no? Naroon habang sila'y nakikipaglaban, alam ko na ang Diyos ang tutulong, no? Kaya sa pagkakataon na yun, umakyat sila doon sa bundok, si Aaron, si Hur, tsaka si Moses. No? At ang sabi nga doon, anong sabi doon sa verse, Sa verse 12? No? Ang sabi doon sa verse 12, tingnan natin. Tingnan natin yung advantages. May advantage po kapag merong partnership, lalo na't higit na ang kapartner natin ay ating Panginoon. Advantages of a partnership sa verse 12. But Moses' hands became heavy, so they took a stone and put it under him. No? At sa pagkakataon na yun, nung umakyat sila Moses sa bundok para manalangin, nakataas yung kanyang kamay. No? Pero habang siya ay nakataas ang kamay, hawak yung kanyang tungkod, makikita natin na sabi nga, nangangawit siya. Dito nga, minsan yung iba sandali pa lang tinataas yung kamay, binababa na no? Si Moses pa na ang tagal na nakataas na ganon. Ang kamay, para manalo sila, Joshua sa pakikipaglaban. Pero, dahil tao lang din si Moses, maya-maya bumababa. Sabi sa Bible, kapag nakataas ang kamay ni Moses, nananalo sila Joshua. Pag binaba ang kamay ni Moses dahil napapagod na, ay naroon na natatalo sila Joshua. No? Kaya nung pagkakataon na yon, yung kasama niya na si Aaron at si Hur, hindi sila walang bahala. Hindi sila naroon na basta tumitingin lang kay Moses. May ginawa sila. Tumulong sila. At ang makikita natin, ang sabi nga dito, isa sa advantage na meron kang kapartner, no? Higit sa lahat yung kapartner mo ay ka-relationship mo. Ibig sabihin, ang paghihirap nila ay nararamdaman, ang paghihirap mo ay nararamdaman nila, kaya naroon na susuportahan ka nila, no? Ganun po yung nakita nila Aaron, no? Hindi sila basta tumayo lang at walang ginawa, nakikita nilang nahihirapan sila, may ginawa sila. At dahil dito, ang sabi nga nun, it makes the work easy, no? Una, ang advantage, ang sabi nga nun, it makes the work easy. Isang ilustrasyon nito, kailangan ko 3 lalaki. 3 lalaki. Si Dudes, si Ban, yan. Isa pa. Dudes, Ban. At saka si Kuya Ferdy. Yan. Tingnan niyo yung ilustrasyon, ha? Yan. Si Kuya Ferdy, si Moses. Yan. Kuya Ferdy, dito ka. Yan, dito ka sa gitna. Yan. Ginawa ni Kuya Ferdy, umakyat sila sa bundok, no? Nananalangin sila. Tinaas ni Kuya Ferdy yung kanyang kamay. Taas ang kamay, 2 kamay. Yan. Mihingi siya ng tulong sa ating Panginoon. Dito si Van, sa kabila si Hur. Yan. Hindi pa. Yan. Silang dalawa,
nakaalalay kay Moses, kay Kuya Perdi, no? Yan. Habang nakataas ang kamay ni Kuya Perdi, nananalo sila Joshua sa labanan. Yan. Kaya mo, Kuya Perdi, hanggang mamaya ka dyan. Ha? Maya-maya, nangangalay na. Ayoko, bumababa. Pababa ng pababa. Pababa ng pababa. E di itong dalawa, tinitingnan nila, naku, bumababa. No? At nakita nila na natatalo. Natatalo yung mga kalaban. No? Maya-maya, sige, taas niyo yung kamay. Yan, tinataas nilang ganon. No? Sa pagtaas nila ng ganon ng kamay, pati sila nangangawit din. No? Sige, hindi, pati yan. Pati sila nangangawit din. Dahil ang Diyos ang kapartner nila, nagbigay ang Diyos ng wisdom. No? Siguro sabi ni Aaron, naku, pag lahat tayo nakataas ang kamay, maya-maya lahat tayo bababa. Dahil mangangawit tayo, no? Hindi lamang si Moses ang mangangawit, kundi pati sila mangangawit din ang kanilang mga kamay. Kaya nagbigay ang Diyos ng idea, ng wisdom kay Aaron. Ting! Bigla niyang pag pinagpatuloy natin na lahat tayo nakataas ang kamay, mamaya pagod na tayo. Kaya binigyan siya ng idea. Ano yung idea? Kumuha siya ng bato. Wala naman kasing upuan doon sa bundok eh. Ang niya, bato. No? Siyempre, ang bato na kanyang naroon na kukunin, pwede bang kumuha siya ng maliit na bato? Ha? Makakaupo ba sa maliit na bato? Hindi. Kailangan nilang kumuha ng malaking bato para maupuan ni Moses. No? Kaya dahil malaki yung bato na kukunin nila, nagtulong pa rin si Aaron at saka si Hur. Kuha kayo ng bato, upuan. Yan. Kayong dalawa. Buhatin niyo yung bato na malaki. Yan. Dali, dali. Nilagay nila sa kanila, sa likuran. Sa likuran nilagay, hindi ikaw. Yan. At pinaupo nila si Moses. Yan. At dahil nakaupo, makikita natin, kahit itinaas nila yung kamay ni Moses, may effort ba kayong ine-exert? Konti lang yung effort na kanilang ine-exert, no? Dahil nakaupo na si Kuya Perdi, no? O si Moses, no? Kaya ibig sabihin, makikita natin na nagiging madali, no? Nagiging madali. At pwede rin naman na, sabi nga, para lalong mag-aangan din, no? Para lalong mag-aangan din si Aaron at saka si Hur, dahil siyempre, yung bato medyo malaki, pag medyo ngawit na yung pwede silang tumungtong din o pwede silang sumandal doon sa bato, di ba? Kaya makikita natin, kapag may partnership, nagiging madali. Kaya makikita natin dito sa verse 12, alam nyo, hanggang sa paglubog ng araw. Nagpunta sila sa bundok umaga. No? Pero ang sabi sa Bible, hanggang sa paglubog ng araw, nakataas ang kamay ni Moses. Hindi na ibinaba. Bakit? Dahil nagtulungan sila. Naging madali, no? Effortless, no? Effortless yung gawain at nagtagumpay sila Joshua. Amen? Praise the Lord. Thank you Kuya Perdi, kay Van at kay Dudes, no? Ganun po. Kapag may partnership, makikita natin nagiging madali ang trabaho, no? Katulad po ng example na lang, yung ginawang DBBS, yung 3 araw. Kung ang nagtrabaho lang po dito ay yung 3 nating teacher, sino yung naging teacher natin? Sister Clyde, Sister Aiza, Sister Lynn, pare-pareho pang nanay. Di ba? Pare-pareho pang nanay. Kung sila lang ang nagtrabaho,
Doon sa tatlong araw na DBBS, palagay nyo ba magtatagumpay? Baka isang araw pa lang, lupay-pay na yung tatlong teacher. No? Pero dahil nagkaroon ng partnership sa ating mga kabataan, 15 yata yung ating mga kabataan na tumulong sa kanila, nakikita natin naging matagumpay. Amen? At hindi lamang sila, kundi mayroon pang ibang mga nanay na tumulong sa kanila. Bakit? Kasi nagluto sila ng merienda, nagluto sila ng sopas, nagluto sila ng pansit, nagluto sila ng champurado para merong kainin yung ating mga bata. No? Kaya makikita natin na, sabi nga, kapag may partnership, napapadali ang trabaho. Amen? No? Kaya napakahalaga nun. At, ang sabi din, no, ang isa pa po sa advantage ng mayroong partnership, na mayroong tunay na relationship, sabi nga, the victory is in the right time. Ibig sabihin, nasa tamang takdang panahon na makakamtan natin yung victory. No? Kaya ang sabi nga doon sa verse 12, di ba? Hanggang sa paglubog ng araw. No? Ibig sabihin, hindi na inabot ng kinabukasan ang pakikipaglaban nila Joshua. No? Bago pa lumubog ang araw, nagtagumpay na sila. Amen? No? Amen? Nakikinig po ba tayo? Amen, no? Naroon po yung katiyakan ng katagumpayan. Napapadali, no? Napapadali yung naroon na tagumpay. Naalala ko yung yung walls of Jericho. Yung walls of Jericho po, ito po ay napabagsak, no? Napabagsak ang walls of Jericho. Kung titignan natin, yung walls of Jericho, napakalapad, no? Tayo po, ang mga pader natin, yung iba, mapalad na kung ang gagamitin nilang hollow blocks yung di 6, no? Pero yung iba, mas manipis. Ganun lang kaninipis yung ating mga, wall o pader. Pero nung time na yon, yung wall of Jericho, napakalapad nun. Sabi nga ay, 2 sasakyan ang pwedeng magdaan. Ganong kalapad ang wall of Jericho. Pero alam nyo, sa loob lamang ng 7 araw, napabagsak ang wall of Jericho. No? Kaya makikita natin, bakit nagkaganon? Dahil ang kapangyarihan ng Diyos ang kumilos. Hindi sila. Kasi kung sila ang magpapabagsak ng wall of Jericho, hindi pa naman uso nun yung pasasabugin. No? Ang uso lang nun ay mga palakol, mga bago nila mapabagsak yon, baka abutin sila ng taon-taon. No? Ilang taon yon. Pero dahil ang instruction at direction ay natanggap nila galing sa Diyos, kaya makikita natin, 7 araw lang, napabagsak na nila ang wall of Jericho. At ano yung instruction ng ating Panginoon? Ano yung instruction ng Diyos sa kanila? Ang instruction lang ng Diyos sa kanila ay umikot doon sa wall of Jericho. No? Kaya yung mga sundalo noon, pinangunahan ng mga song leader nila, no? Sila ay umikot. No? Tahimik nilang inikot yung walls of Jericho. Na yung mga sundalong kalaban nila, pinagmamasdan sila. Ano kaya ang mga ginagawa nito? Naluloko na yata ang mga ito. No? Umiikot sila. 6 na araw nilang ginawa yon. Tahimik. Basta tahimik sila na umiikot. At sa 6 na araw, 7 beses nilang inikot yung wall of Jericho. At pagkatapos na 7 ikot, sabay-sabay nila sa pamagitan ng instruction na binigay ng Diyos sa kanila, sabay-sabay silang sumigaw ng papuri sa ating Panginoon, bumagsak ang wall of Jericho. Amen? No? Kaya makita natin na kapag ang Diyos ang kapartner natin, kapag ang Diyos ang nagbigay ng instruction at direction, makita po natin, napakabilis. No? Napakabilis mangyayari. Yung mga prayer natin, no, yung mga panalangin natin, baka meron kayong mga panalangin na ang tagal-tagal na. No, ang tagal-tagal nyo na pinapanalangin, wala pa nangyayari.
baka merong instruction ng Diyos sa iyo, ayaw mong sundin. No? May instruction ng Diyos sa iyo, ayaw mo lang sundin. Sundin mo yung instruction ng Diyos sa iyo. At makikita mo kapag sinunod mo ang instruction ng Diyos, ang bilis. No? Ang bilis ng kasagutan. No? Dahil siya ang kikilos. Ang kaparaanan niya ay higit sa ating kaparaanan. Ang kanyang kaisipan ay higit sa ating kaisipan. No? Naalala ko po noon, nung bago-bago po kami sa Mindoro, nung unang punta namin ng Mindoro, no, pagkakasal po namin ni Bishop, ay wala pa kaming wala kaming sasakyan. Ang lalayo ng pinupuntahan, bukid-bukid, no? Tapos po, binigyan po kami ng kuya ko ng Yamaha Enduro. Naging way po yon para magamit namin, pagpapalo up, ganon. Pero nung kami po ay magkaroon na ng anak, nung una, dalawa pa lang, si Shemuel pa lang at si Sheikh, si Pastora Sheikh, ang anak namin, kaya pa nung Yamaha Enduro, no? Bali, nasa gitna namin yung dalawang bata, tapos nakayakap akong gano'n kay Bishop, yung ulo ng isa nakasandal dito sa akin, yung isa dito naman, no? Ganun yung gawa po namin noon, habang nagpa-follow up, no? At pagkatapos nun talagang pag-uwi ng bahay, ako ang pagod na pagod. Bakit? Kasi nga, dito nakaano yung dalawang bata na natutulog sa sasakyan. Nagpray kami ng sasakyan, no? Nagpray kami na na ang unang nabili po ni Bishop na sasakyan ay pick up, no? Siyempre, luma lang yun kasi wala naman kaming pera, may nag-best lang. Nakabili siya ng pick up. Alam niyo po yung pick up, napakasirain, no? Kasi nga, second hand. Laging sira, no? At dahil doon, ang napuna ko po, inaagaw na yung atensyon ni Bishop, no? Kasi siyempre, kailangan niyang ayusin, kailangan niyang Dumating po sa punto na nadala namin yun ng Pasig, no? At pagdating sa Pasig, nasira. Imbis na may magawa kami nandun sa bahay namin doon, si Bishop, kalikot ng kalikot, gawa ng gawa doon sa pick-up. Nung pong naroon na napuna ko yun, sabi ko, Lord, patawarin niyo po kami dahil siguro po hindi perfect timing yung pagbili ni pastor ng sasakyan. Kumbaga laging siyang nahihirapan sa pag-aayos kasi laging ang sira, no? Yun ang sinabi ko kay Lord, na-focus na po yung kanyang oras, nauubos yung oras niya, kagagawa ng pick-up na yon na laging sira, no? Nung time pong yon, maliit pa si Shemuel noon, dumedede pa po sa akin nung si Shemuel, habang karga ko po, bigla pong nagkumbulsyon. No? Bigla pong nagkumbulsyon si Shemuel noon, bata pa. Talagang bumula parang may bulang Edi nataramta po kami, no? Ay ko, in Jesus' name. Tapos sabi ng ate ko, dali natin sa ospital, dali na. Pero sabi ko, hindi, tawagin niyo si Duno. Si Bishop po yan, tawagin niyo si Duno. Tapos alam niya, nung pagpasok po ni Bishop doon sa bahay, nung ipinag-pray niya, alam niyo, nung marinig ko yung paghingi ng tawad ni Bishop, no? Bigla pong nagkaroon ako ng kapayapaan sa aking puso. Biglang, ewan ko, basta nawala yung takot, nawala yung basta naramdaman ko kapayapaan. At pagkatapos siyang ipag-pray, tapos na, parang naging normal, parang naging baliwala, parang hindi siya nakumbulsyon, si Shemuel noon, no? At alam niyo po, pagkatapos po ng pangyayaring yon, may na-meet si Bishop na isang kapatiran na galing ng Saudi, kauuwi, at isang magaling na mekaniko, no? At dahil po doon, naroon po na ginamit ng Diyos yung mekanikong yon at naayos niya, no? Naayos niya yung problema ni Bishop doon sa pick-up, no? At nandoon sabi ko nga, Lord, talagang
ang kaparaanan niyo higit sa aming kaparaanan. Ako po, sa experience ko po, may mga bagay na minsan nagpe-pray po ako, parang pangit ang nangyayari. Pero behind that, ang nakikita ko yung kapangyarihan ng ating Panginoon. No? Na dahil doon, ang sabi nga, noong time na yon, nawala na yung focus. No? Nawala na yung focus ni Bishop doon sa siraing, ang tawag dito, pick up na yon. No? Kaya makikita natin, kapag siya ang ating kapartner, makikita po natin na napakadali ng solusyon. Ang nais lang ng Panginoon, magtiwala tayo sa Kanya. No? Dahil ang kaparaanan niya ay higit sa ating kaparaanan. Ang kaisipan niya ay higit sa ating kaisipan. Ang nais niya lang, magtiwala tayo sa Kanya. Siya ang gawin nating kapartner. Lagi natin i-declare, Lord, kapartner ko kayo. Sa anak ko, Panginoon, kapartner ko kayo. Sa asawa ko, Panginoon, kapartner ko kayo. No? Naroon minsan, mayroon tayong mga problema sa asawa, sa anak, no, sa pamilya natin. Kapartner ko kayo, Panginoon. At siya ang nangako, hindi kita iiwan, hindi kita pababayaan. Amen? No? Mamamangha kayo sa kaparaanan ng ating Panginoon. Naalala ko yung pinsan ko na, sabi nga si Ate Yuning, noong time na yon talagang ang init namin sa paglilingkod sa Panginoon. Yung asawa niya ayaw sumama. No? Yung asawa niya po, ang pinsan ko, yung asawa niya. No? Yung pong pinsan ko, ano yon? Ang tag dito? Smoke. Ano? Yung lagi nag-smoke. Ha? Ayun, chain smoker. No? Nakakailang pakete yon na ano. Itong pinsan, yung pong asawa niya na mainit sa paglilingkod sa Panginoon, talagang lagi siya nagpe-pray, hindi siya nawawala ng pag-asa. Dahil alam niya, ang kapartner niya ang ating Panginoon. Alam niyo po, bigla-bigla po, no? Na yung asawa niya ay, sabi nga, may naramdaman, nakakaiba, na talagang parang mamamatay na, no? Talagang hindi po maintindihan na pinatawag kami ni Ate Yuning, tapos pinag-pray namin, no? Pinag-pray namin yung kanyang pinsan ko, na para pong mamamatay na noon ng time na yon. At pagkatapos po mag-pray, na ano na siya, tawag dito, nakatulog. Pagkagising po, alam niyo po, magmula nung time na yon, hindi na tumikim ng sigarilyo. Hindi na nagsigarilyo. Kaya minsan makikita natin parang pangit, pero merong palang bagay, magandang bagay na gagawin ang ating Panginoon. No? Kaya kapag ang Diyos ang kapartner mo, makikita mo, napakadali. Kaya lang, kailangan naroon na pagtiwalaan natin yung kanyang instruction at direction. No? Ang instruction at direction niya, parang kung sa atin, para bang hindi totoo. Ang instruction niya parang, ano naman, yung kumbaga hindi kapani-paniwala. No? Pero kapag po tayo nagtiwala sa Kanya, makikita natin, ikaw mismo mamamangha ka. No? Kaya po, ito po yung ang kaparaanan ng Diyos, no, ay naroon na, sabi nga, yung timing ng Diyos ay napakadali. No? It makes the work easy. No? It makes the work easy. No? Kapag po naroon ang, sabi nga po, yung instruction ng Panginoon ng ating sinunod. At number 3, this gives us the assurance that in all battles, the Lord is our banner, our Jehovah Nisi. Mababasa natin yun sa verse 14 and 16. Tingnan natin, verse 14 and 16. Ano sabi dito? Goy, verse 14 and 16. Exodus 17 verses 14 and 16. Ang sabi po doon, after noon na nagtagumpay na, napagtagumpayan na nila Joshua, inutusan ng Diyos si Moses. Na ang sabi nga, Moses, isulat mo ang naging kaganapan. Para ito ay, sabi nga, isulat mo sa isang aklat ang kaganapan para maging memorial. Ibig sabihin, magpaalala kung paanong ang Diyos ay matagumpay, no? Kung paano ang Diyos ay nagbibigay ng katagumpayan. Kaya po si Moses, nagawa siya ng altar, no? Kung mababasa po natin doon, nagawa siya ng altar, at ang altar na yon ay tinawag niyang
Jehovah Nisi. Ano ibig sabihin ng Jehovah Nisi? The Lord is my victory. The Lord is my banner. No, yan. Remember, sabi yan. And the Lord said unto Moses, write this for a memorial in a book and rehearse it in the ears of Joshua. Ibig sabihin, ipaalala mo lagi. Kaya alam niyo po sa pagkakataon na ito, nais ang ating Panginoon na ipaalala niya sa atin na sa pamagitan ng naranasang tagumpay nila Moses, nila Joshua, ito ay magpapaalala sa atin na siya yung ating katagampayan. Amen? Siya yung ating victory. No? Ang sabi nga, the battle is not yours, it is mine, ang sabi ng ating Panginoon. Amen? Ang labanan ay hindi sa iyo, kundi sa akin. Kaya sa ating Panginoon ay laging may tagumpay. Amen? Kaya sa pagkakataon na ito, kung hindi nyo pa po nagagawa sa inyong buhay na talagang gawing kapartner ang ating Panginoon, this is the right time. Kung meron kayong mga problema, ang tagal-tagal na, no? Gawin yung kapartner ang ating Panginoon. No? Talagang sabihin natin, Lord, ikaw na ang maghari sa aking buhay. Ikaw na, Panginoon, na maging driver ng buhay ko. Ibig sabihin, siya yung magbibigay ng instruction at direction. No? Huwag nating hayaan na tayo ang magdikta sa Diyos. Minsan po, i-analyze natin. Sa mga prayer natin, minsan, dinidiktahan natin ng Diyos. No? Dinidiktahan natin siya sa kaparaan na alam natin. Pero ang sabi nga ng Panginoon, ang kaparaanan ko'y higit sa inyong kaparaanan. At ang kaisipan ko ay higit sa inyong kaisipan. Kaya sa pagkakataon na ito, ang nais ng ating Panginoon, total surrender. No? Total surrender ng ating mga buhay, ng ating mga, sabi nga, ano man yan, mga problema man yan. Ang sabi ng ating Panginoon, come unto me all ye that heavily laden, and I will give you rest. Cast all your cares upon Him, for He cares for you. Kaya sa pagkakataon pong ito, gawin natin siyang kapartner ng ating buhay. At alam ko po, walang gusot na hindi niya kayang ayusin. Walang problema na hindi niya kayang solusyonan. Sapagkat siya ang Diyos na makapangyarihan. Amen? Kaya sa pagkakataon na ito, tumayo tayong lahat. Kilala po tayong lahat ng ating Panginoon. Nais ang ating Panginoon na gawin natin siyang kapartner. No? Kapartner ng ating buhay. Huwag natin siyang iwan. Ano ibig sabihin na huwag natin siyang iwan? Huwag tayong mag-decide ng sa sarili natin. Hayaan natin na ang desisyon na ating hahakbangin ay desisyon na nanggagaling sa Kanya. Ibibigay niya sa atin ang mga tamang tao na magiging kapartner natin. Ibig sabihin, hindi magiging pabigat sa atin, magiging katuwang natin. Amen? Praise the Lord. Yumuko tayong lahat at pumikit. Hallelujah. Habang tayo po ay nakayukot, nakapikit, sa pagkakataon na ito, taas natin ang ating kamay sa ating Panginoon. Simbolo na tayo ay sumusurrender sa Kanya. Dalawang kamay po. Dalawang kamay ang itaas natin sa ating Panginoon. At sa pagkakataon na ito, sabihin natin sa Kanya na, Lord, nais kong maging kapartner ka sa aking buhay. Sa pagkakataon na ito, ayaw ng Panginoon na manatili ka sa problema mong yan. Ayaw ng Panginoon na manatili ka sa mga pagsubok na kung saan ay napakatagal nang nagpapahirap sa iyo. Sa pagsuko mo, sa pagtaas mo ng kamay sa Kanya, ang Panginoon ay mananahan sa iyo. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Ang sabi niya po sa kanyang salita, kung saan may 2 o 3 na nagkakatipon sa kanyang pangalan, siya ay nasa kalagitnaan. Ang Panginoong Yesus lamang ang daan, ang buhay at ang katotohanan, walang makararating sama maliban sa ating Panginoon.
Kaya sa pagkakataon nito, habang nakataas ang ating mga kamay, at kung nais nyo na siya'y maging tunay na kapartner nyo sa inyong buhay, sabihin nyo lang ang panalangin na ito ng tao sa inyong puso. Sabihin nyo, Panginoong Jesus, sa oras pong ito, sumusuko po ako sa inyo. Patawarin niyo po ako kung nung mga nakaraang araw sa aking buhay, ang desisyon ko lamang ang nasusunod. Sa pagkakataon na ito, isinusuko ko ang buhay ko sa inyo. Isinusuko ko ang puso ko sa inyo. Kayo na ang maging kapartner ko, Panginoon, sa buhay kong ito. Dahil kayo lamang ang nangako na hindi nyo ako iiwan, hindi nyo ako pababayaan. Maraming salamat, Panginoong Yesus, sapagkat sa oras na ito, ang yakap nyo, ang pagsama nyo, ang akin nang mararanasan habang ako ay nabubuhay. Salamat ng marami sa pagkakataon na ito. Dinideklara ng aking mga labi ng may pananampalataya sa aking puso na kayo, Panginoong Yesus, ang Panginoon ko, ang tagapagligtas ko, ang kapartner ko. Salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Ako na lang po mananalangin. Lord, salamat sapagkat sa oras na ito, Lord, nakita niyo, Panginoon, ang bawat isa na hiniling na kayo maging kapartner. Patunayan niyo sa kanila, Panginoon, na kapag kayo ang aming kapartner, Panginoon, laging may tagumpay sa anumang labanan. Laging magtagumpay, Panginoon, sa anumang pagsubok, sa anumang problema. At higit sa lahat, Panginoon, salamat sapagkat hindi na kami mag-iisa, Panginoon. Kasama ka na namin lagi. Maraming po salamat. Pinagkakatiwala kong bawat isa. Ipakita niyo, O Diyos, sa bawat isa ang mga kamangha-mangha niyong kaparaanan, Panginoon, upang maranasan nila ang inyong kapangyarihan, ang inyong kalwalatian. Salamat po, pinupuri ka namin, pinasasalamatan, dinadakila, sa pangalan ng aming Panginoong Yesus ang aming dalangin. Amen. Amen. Thank you, Lord. Praise God. So, tayo po ay dadako sa isang mahalagang gawain. Katulad po ng pinag-aralan natin ngayong umagang ito, that the best partnership that we could ever have po sa ating buhay ay ang pakikipag-partner po natin sa ating Diyos. Amen? Dahil siya po ang may-ari ng ating buhay. Siya po ang may-ari ng lahat ng bagay sa mundong ito. Tama po ba? Nasabi nga po, kahit na tayo yung nagtrabaho, kahit ikaw yung nag-isip, ikaw lahat ng effort galing sa'yo, but still, sabi nga po, we are just stewardess. Ano ibig sabihin nun? Stewards lang po tayo, tagapangalaga. Hindi po tayo yung totoong owner. Amen? Pag ganun po yung mindset natin, hindi tayo mahihirapang magbigay. Alam niyo po ba, habang nakikinig din po ako kanina, it's a revelation po sa akin ng Panginoon habang nakikinig ako, that alam niyo, sa atin pong mga finances, we can be partners with God. Alam niyo po ba na pwede rin po tayong makipag-partner kay God sa ating mga finances? Sa paano pong pamamaraan? Sabi nga po, tignan lang po muna natin. Kumuha po ako ng mga keywords sa partnership. In partnership po, sabi nga, kailangan may formal agreement or katulad po ng binanggit kanina ni Rev Stella, meron pong relationship. Diba? Mahirap pumasok sa isang partnership na hindi mo alam ano yung, kumbaga, ano yung, ito pa po, another keyword is distribute responsibility. Sabi nga po, in every relationship,
in every partnership, may kaakibat na responsibility. Amen po? Katulad po ng paano po tayo makikipag-partner ng ating finances sa Panginoon. Sabi po sa Malakay 3:10, sabi nga po, di ba, kailangan meron tayong formal agreement. May agreement tayo sa Panginoon na, Lord, ikaw ang may-ari ng aking finances. Lahat ng meron ako. Kumbaga, steward mo lang ako. Pag ganun po yung mindset natin, ano man po ang sabihin ng Panginoon sa atin na ibigay natin, hindi tayo mahihirapang i-release. Tama po ba? Pero pag ang mindset natin, akin to, ako ang naghirap dito, ako ang nagpakabago dito. Pag may sinabi po si Lord na ibigay natin, mahihirapan tayong i-release. Bakit? Kasi ang mindset natin, akin to. Pero pag ang mindset po natin, stewards tayo ng Panginoon, lahat ng bagay sa Panginoon, whatever He asks, madali po nating ibigay. Tama po ba? Kaya po, sabi sa Malakay 3:10, ano po ang sabi po doon? Bring all the tithes into the storehouse. Dalhin daw po natin ang ikapu sa storehouse or sa tahanan ng Diyos. Ano po ba yung yung tithes? It is the 10% of whatever we receive. Because the tithe belongs to the Lord. Amen po. Sabi nga, hindi sa atin yun. It is for the Lord. Pero pag ang nasa isip nga po natin, Lord, ako naghirap nito eh. Ako ang gumawa ng paraan para ma-produce tong pera na to. Sa tithes pa lang po, mahihirapan na tayo na ibigay para sa Panginoon. Alam niyo po ba, ang good thing, pag ginawa po natin to, sabi po dito, bring all the tithes into the storehouse that there may be food in my house. And try me now in this. Dahil po, sabi nga po, meron pong may mga tinatawag si God na maglingkod sa Kanya. Katulad po kami, we were called by God to serve Him. Kahit gusto po naming magtrabaho sa labas, gusto po naming magtrabaho sa corporate world, hindi po yun yung pagkakatawag ng Diyos sa amin. We have chosen by God to do this kind of ministry. Meron din naman po tinawag na magtrabaho. Di ba po? May tinawag na maging businessman, businesswoman. May tinawag ang Panginoon. Dapat alam po natin, nasaan tayo? Ano yung pagkakatawag ng Diyos sa atin? Tama po ba? Hindi yung katulad nga po ng sabi ni Rev, hindi tayo yung nagdidikta sa Diyos na, Lord, ito yung gusto kong gawin. Ito yung plano ko sa buhay ko. Hindi po, dapat tanungin natin, Lord, ano yung plano mo sa buhay ko? Lord, ano po yung kalooban mo sa buhay ko? Dahil po pag nasa right place tayo, kung nasaan yung kalooban ng Panginoon, sure enough, He will provide everything that we need. At yun nga po, siya yung backup natin. Siya yung sustain sa atin. At sabi niya po dito, ano po yung gagawin ni Lord? Pag daw binigay natin yung tithes natin sa Kanyang storehouse, ibinigay po natin yung ikapu natin para sa Kanya. Ito po, kaya nga may partnership. Responsibility natin na ibigay ang tithes sa storehouse po ng Panginoon, dahil partnership tayo sa Kanya, may partner tayo sa Panginoon, ito naman po ang gagawin ng Panginoon. Sa verse 10 pa rin po, sabi niya, if I will not open for you the windows of heaven, praise. Maano nga po itong mic? Praise. If I will not open for you the windows of heaven and pour out for you such blessing, that there will be not room enough to receive it. Sino po yung gusto tumating sa pagkakataon ng buhay niya na, Lord, wala nang paglagyan. Puno na yung wallet ko. Puno na yung alkansya ko. Puno na yung mga paglalagyan ko. Kasi, overflowing na yung pagpapala ni Lord. Di ba lahat po tayo gusto nating dumating sa ganung pagkakataon? Tama po ba? Pero meron daw po tayong kailangan gawin. Hindi po ako nagsasabi nito. It is from the Word of God. Sabi po dito, pag daw po binigay natin yung tithes natin sa Panginoon, sabi niya po, bubuksan niya ang durungawan ng kalangitan para daw po ibuhos ang masaganang pagpapala. Sabi nga po, that there will not be room enough to receive it. Na yung lalagyan natin, hindi na kayang i-contain yung pagpapala ng Diyos. Alam niyo po ba, pagpapala po hindi lamang sa pera, hindi lamang po sa material na bagay, even the good health,
is a blessing from the Lord. Sino po may sakit karamdaman sa umagang ito? Sige po, huwag kayong mahiya. Itaas niyo yung kamay niyo. Taas niyo po yung kamay niyo. Huwag kayong mahiya. As you give your tithes today, this morning, sabihin niyo sa Panginoon, Lord, sabi mo, try me now in this. Subukan kita dito. Lord, here is my tithes for you. Claim your health. Claim your blessing sa pamamagian nga po in your health. Because also a good health is a blessing from the Lord. Amen po. Claim it from the Lord. At sabi niya nga po, there will be not room enough to receive it. Hindi lamang po sa finances, even in our health, in our spiritual lives, that there is blessings from the Lord. At sabi niya po dito, verse 11, and I will rebuke the devourer for your sake, that there will be not they will not destroy the fruit of your ground. Nor shall the vine fail to bear fruit for you in the field, says the Lord of hosts. And all the nations will call you blessed, for you will be a delightful land, says the Lord of hosts. Alam niyo po ba, pag ginawa po natin yung hinihingi ng Diyos na tithe sa atin, meron po siyang protection na ilalagay sa bawat pinagkukuhanan natin ng kabuhayan. Kung kayo po ay nagtatrabaho, God will put a head of protection sa inyo pong trabaho. Kung kayo po ay may business, God will put a head of protection sa inyo pong business. Maari pong dumating sa point na, Lord, sabi mo, ibigay ko sa iyo yung tithes, pero bakit ngayon naghihikahos kami? Bakit ngayon ganito yung nangyayari sa business ko? Church, wag po nating questionin ng Panginoon. Just trust Him. Maari pong nasa season kayo na tinetest lang ng Panginoon na kung sa panahon ng kawalan, magtitiwala pa rin po tayo sa Kanya. Kami po dumating kami sa point na sabi ko, Lord, enrollment na naman. Buti po sana kung magkano lang yung enrollment pa lang po 15,000 na. Pero alam niyo po, bilang nanay, dumadating din po sa point na nagwo-worry ako, Lord, saan kami kukuha ng pang-enroll? Parang ang daming tumatakbo po sa isip ko. Pero the moment po, na kinalma ko yung sarili ko na, Lord, I choose to trust in you. I choose to put my hope in you. Yun nga po, patuloy po namin binibigay yung ikapo namin para sa Panginoon, yung tithes that belongs to God. Sabi ko nga, Lord, sabi mo, you will pour out your blessing that there will be no room enough to contain it. And praise be to God, alam niyo po ba, kung tapat ka sa Diyos, mas tapat ang Diyos sa buhay po natin. Amen? Hindi niya po hahayaan na mapahiya siya sa kaaway, mapahiya siya sa atin. He will always prove Himself faithful and true. At praise be to God, alam niyo po ba, yun nga po, nakapag-enroll po yung mga anak ko, and at the same time po, even yung mga uniforms nila, mga school supplies nila, pre-provide po ng Panginoon. May ginamit po syempre si Lord to provide all our needs. Kaya po, wag po tayong sabi nga po, even in our finances, let's be in partner with God. Amen? Hindi po yung, Lord, partner kita sa relationship ko, sa asawa ko, sa mga anak ko, partner kita, Lord, sa trabaho ko, sa business ko. Pero Lord, sa pera ko, akin lang to ha. Hindi po dapat ganon. Sabi nga po, in all aspect of our lives, kaya po kanina nung nag-pray po tayo, di ba? Yung pagsuko po natin ng lahat-lahat sa atin sa Panginoon, even in our finances. At sa paano pa pong pamamaraan na kumbaga pwede po tayo makipag-partner sa Panginoon. Sabi po sa Matthew 6 verse 1 to 4, ito po yung paggagawa natin ng charitable deeds. Ano pong ibig sabihin? Pag nagbibigay daw po tayo, katulad po nitong kahapon, di ba po, nung mga nakaraan, meron po tayong VBS. Praise be to God sa mga ginamit po ng Panginoon para purchase po tayo ng mga school supplies na ipamimigay po natin mamaya sa mga bata na umattend ng VBS. Sabi nga po, they were all used by God. Sa mga ganong paraan po, we can also be partner with God sa pagbibigay po sa mga ganong bagay. Kasi tingnan nyo po, may pangako po ang Panginoon dito. Pero sabi nga po, as we give, sabi nga po, ito po, katulad po dito, but when you do a charitable deed, do not let your left hand know what your right hand is doing.
that your charitable deed may be in secret, and your Father who sees in secret will Himself reward you openly. Amen? Sino po yung gustong tumanggap ng reward galing kay Lord? Hindi lang yung reward galing sa tatay mo, sa nanay mo, sa kapatid mo, but kay God mismo. Amen? As we do charitable deeds po, sabi nga po, we are being partner also with God. Bakit? Kasi sabi nga po, pag po ginawa natin to ng secret lang kay Lord, kumbaga kayo lang ng Panginoon na nakakaalam, God will reward you openly. Amen po? Kaya po thank God sa buhay po ng mga nag-donate sa atin para po sa ating mga school supplies, 73 school supplies na envelopes lang naman po yung prepare natin. Pero I think hindi po yata nakarating lahat ng kids, but we will do our best po na maipahatid pa rin po sa kanila yung mga hindi po nakapunta. But anyway, sabi nga po, this morning, I pray na ang bawat isa po sa atin, as we will give unto the Lord, let our hearts be in the position of worship at yun nga po, even in partnership with our God. Amen, sa finances po natin. Let's all bow down our heads and close our eyes at tayo po ay manalangin. Heavenly Father, salamat po sa umagang ito that you are continuously revealing more of yourself to us, O God. Even as we give our tithes, our offering, our pledges, O God, our mission offerings, O God. Lord, we are saying, O God, as we give this to you, that Lord, we are in partnership with you kahit po sa finances namin. Lord, we thank you for you have promised, you have said in your word, that as we give our tithes to you, you will, O God, rebuke, O God, Lord, lahat ng padadala ng kaaway para manira, magwasak, pumatay, Panginoon, sa aming mga kinukuhanan ng kabuhayan, O God. And you will also put a head of protection, O God, Lord, sa unahan, sa likod, sa gitna, sa gilid, Lord, and you will encapsulate us with your power, O God, that, Lord, no weapon forms against us by the enemy will prosper. Lord, salamat sa lahat ng mga kapatid at magulang ko, O God, that they will, as they will obey you today, as they will, O God, do this act of worship to you, O God. Lord, salamat. Ikaw po, Panginoon, ang magpo-prove sa kanila na ikaw, na Diyos, na buhay at makapangyarihan, O God, ay, Lord, patutunayan mo sa kanila ang iyong katapatan at kabutihan. Lord, sa lahat po, Panginoon, na malilikom, O God, this morning, bless and sanctify it, O God. Let it be a sweet-smelling aroma before your sight, and let it give glory to your name, O God. Lord, salamat po na magagamit ito, God, Lord, for the expansion of your kingdom here on earth as it is in heaven. At Lord, magagamit ito, Panginoon, para, Lord, mapagpala din, O God, ang iyong mga lingkod, O God, na gumagampa ng iyong kalooban, O Father God. Lord, salamat po, O God, sa umagang ito. Bless each and every one, maging ang mga kapatid at magulang namin na wala pa sa kakayanan na magbigay, O God, but our hearts are there to give. Lord, you said, bread and seed comes from you. Lord, we pray na pagpalain mo rin sila that, Lord, they will also be in a position na makapagbigay din po sa inyo. And we believe, oh Father God, that you are the God of harvest. You are the God, Lord, who will truly bless your children, oh Father God, who are obeying and following your will, oh God. Thank you, oh Father, for this day. We bless you, we honor you, we love you. In Jesus' name, these things we pray. Amen and amen. I've got a river of living water, a fountain that never will run dry. Sing it out. It's an open heaven, your
never be denied. Cause we're stirring up. Cause we're stirring up deep, deep wells. We're stirring up deep, deep waters. We're gonna dance in the river. Dance in the river. Cause we're stirring up deep, deep wells. Stirring up deep, deep waters. We're gonna jump in the river. Jump in the river. Deep cries out, deep cries out, deep cries out, deep cries out, we cry out, we cry out to you, Jesus. And I've got a river, living water, a fountain that never will run dry. No, now it's an open heaven. You're releasing, and we will never be denied. Cause we're stirring up. Cause we're stirring up deep, deep wells. Stirring up deep, deep waters. We're gonna dance in the river. Dance in the river. Cause we're stirring up deep, deep wells. Stirring up deep, deep waters. We're gonna jump in the river. Jump in. Everybody sing it out. Deep cries out. Deep cries out. Deep cries out. Deep cries out. We cry out. We cry out to you, Jesus. Deep cries out. Deep cries out. Deep cries out. Deep cries out. We cry out. We cry out to you, Jesus. We're falling into deeper waters, calling out to you. We're walking into deeper waters, going after you. Yeah, clap your hands. You guys ready? Here we go. And if he goes to the left, then we'll go to the left. And if he goes to the right, then we'll go to the right. We're gonna jump, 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 jump in the river. Jump, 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 everybody. If he goes to the left, then we'll go to the left. And if he goes to the right, then we'll go to the right. We're gonna dance, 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 dance in the river. Dance, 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 everybody. If he goes to the left, then we'll go to the left. And if he goes to the right, then we'll go to the right. We're gonna jump, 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 jump in the river. Jump, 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 everybody. If he goes to the left, then we'll go to the left. And if he goes to the right, then we'll go to the right. We're gonna shout, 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 shout in the river. Shout, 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 yeah. Deep cries out, deep cries out, deep cries out, deep cries out, we cry out to you, Jesus. Deep cries out, deep cries out, deep cries out, deep cries out, we cry out to you, Jesus. And now shout of praise to the Lord. Praise God. Palakpakan po natin ulit ang buhay ng mga, sila po yung mga naging teachers at naging mga ate at kuya ng mga bata po for 3 days po ng ating VBS. So this time po, let's watch yung pong mga naging kaganapan po nung 3 days po natin na Vacation Bible School.
Okay? So, praise God po sa ating naging 3 days na Kids Vacation Bible School. Yung mga kids po natin na nag-graduate, excited na ba kayo to receive your gift dahil po sa inyong pag-attend sa ating Vacation Bible School? Can I hear the kids? Ay, naku, mukhang hindi yata excited yung mga kids natin. Naubos na ba yung energy nyo hanggang kahapon? Okay po, so tatawagin namin yung pangalan nyo and then receive your gift. So lahat po ng tatawagin natin, stay muna kayo dito sa side na to para po mamaya isang picture taking na lang po tayo. First, let's call si JD Makasa. Nandito po ba siya? Okay po. Si Driana, ano po to? Tawagon, sorry po. Zoe Morga. Ito po kay Zoe. Nandito na po ba si JD? JD, dito na po. Pasok. Zion Ezekiel Bernabe. Si Zion po nandito. Yung mother po nandito. Driana Tawagon. Andito po. Sherika Alperez. Althea Jane Gunong. Si Albert Papa. Nandito po. Si Albert. Ay, wala. Oh, wala daw po si Albert. Gilid na lang po. Joanne Poncho. Ang ating most photogenic. Giselle Cunanan. Si Giselle po, nandito. Si King Matthew Batis. Si King Matthew, nandito po. Ay, sorry. Si Kylie Miles Rivas. Kylie. Si Kylie, asan po? Ayan. Zian Roses. Zian. Wala daw po si Zian. David Magnaye. David. Hazen Renieva. Si Hazen po, nandito. Hazen. Precious Rowan Villacorta. Si Precious po, ayan. Bryden Cobb Renieva. Si Bryden. Kobe pala. Daniela Magnaye. Si Daniela. Angelo Villamil. Ersa Elorde. Si Ersa po. Ersa Elorde. Ano po? John Caleb De Julian. Andito po si John Caleb. Jason Makula. Ay, Jason po, Jason. Si Tawagon. Pakicheck nga, Jeff. Hale Adriel Alam. Si Adi. Sino po to? Jermaine Lane Kunanan. Jocelyn Sinaginan. Jocelyn, nandito po. Jocelyn.
Neymar Opada. Eureka Katakutan. Andrew James Pasok. Oh, hindi ka nahuli ah. Kasi kahapon po pinaiyak siya ni Isaiah. Ellie Beatriz Sanyo. Wala po. O sige. Angeline Villamil. Marjon Villanueva. Si Marjon po. Wala. Ito. Ay, ito. Yulan Katakutan. Jeremy Makula. Kurt David Matulak. Angela Kayabyab. Francis Aboliso. Moises Jose Villarico. Si Moises po, wala din. Julian Pasok. Daniel Magnaye. Ay, sino? Si Moises, ito pala. Sorry, akala nila, teacher, wala ka. O, Daniel Magnaye. Si Daniel, asan na? Magnaye. Jemima Elorde. Mamaya na po yung mga wala. Ana Francesca Tibayan. Gia Hahala. Mark Angelo Mirabuna. Hannah Eunice Alam. Joel Elorde. Allen Papa. Andito po siya. Eunice Katakutan. Alexandra Mirabuna. Gab Villanueva. Elijah Sanyo. Wala po. AJ Morga. Ruiville Renieva. Jacob Aboliso. Romeo Villacorta. Russell Jean Villanueva. Yamina Ocampo. Maika Piliado. Maika. Jefferson Labrador. Harlan Rabuco. Wala daw po. Daniel Cunanan. Princess Villacorta. O, yung mga saling ket-ket po natin. Haven Alam. Ay, umuwi na daw. Sino to? Si Hope Rabuco. Wala rin po. Miguel John Piliado. Ayan. Yay. Si Harper Rabuco. Wala rin po. David James. Ano po to? Ayan, si David James. Jack Daniel Manaligod. Santina Fionin Baloloy. Rina Del Rio. Ivan Lloyd Celeste. Luis Ronjay Chanco. Nathan J. Makula. Dayan Magnaye. Dayan. Edward Katakutan. Meron po bang hindi nakatanggap? Si Dayan Magnaye. Asan po mga Magnaye? O, mamaya na lang po. Okay po. Lahat po ng kids tayo. Ayan, compress kayo dito. Compress.
Sige po, compress po tayo dito sa unahan. Ayan, para isang picture taking lang po tayo. Saan kayo? Mga atid ko yung paki-move po sila dun sa kabila. Dali. Yan, is dito tayo, dito. Lahat po ng graduates kahapon ay 73 na mga bata. O yung mga kids daw po, pwedeng umupo. Upo kayo, upo. Yan. Yung maliliit lang. And then tayo. Yung sumunod, tayo na kayo. Yan. Para makita kayo lahat. O harap nyo po yung mga school supplies para mababawasan na ang bibilhin ng mga magulang or guardian nyo po. And as a sign of our thank you po sa mga naging sponsors po natin. Harap po, smile. Tingin po, tingin. Angat niyo po lahat yung school supplies nyo. Yan. Okay lang yan kahit natakpan yung mukha kasi may picture naman kanina. Congratulations sa lahat po ng ating mga kids! Yay! At thank you po sa lahat ng magulang na nagtiwala po na ipahiram ang inyong mga bata ng 3 araw para sila ay maturuan sa ating Panginoon. Pray. Amen. Tayo po idadako po sa ating announcement. Yan, para po sa ating Speak Live, every Monday at 7:30 p.m. po sa ating Jesus Be Lifted Up Church po na page sa Facebook. Then, Tinig ng Pag-asa, every Thursday at 7:30. Yan, ang ating youth fellowship po ay every Saturdays and at 4 p.m. po. We invite po lahat ng youth na sumali po sa kanilang youth fellowship. Yan, midweek service every Wednesday at 7 p.m. Soaking po every Friday at 7:30 p.m. Ito po ang ating schedule ng ating soaking. So ngayong pong darating na Friday ay yung mga women's po natin, mothers, young pro, and youth. Ang atin pong JBLU Leaders and Workers Spiritual Feeding ay every Tuesday po via Zoom. Ang mga pastor po natin ang nagtuturo po dito. Online prayer gatherings, Father po, Monday to Friday, 4 a.m. Mothers po, Monday to Saturday, 5 a.m. Ang ating pong mga pastor ay Monday to Fridays at 5 a.m. po. Yan, i-like po natin, follow and subscribe ang ating JBLU page, ang ating JBLU Church po na channel sa ating sa YouTube po. Ayun lang po. Thank you. Amen. So ngayon naman po, tinatawagan namin ang mga first-time visitors. Kung maaari ay pumunta po kayo dito sa harapan at ipag-pray po kayo. Si Monica Angela Gorong, andito pa po ba? Henelita Lunanan, Moises Joshua, Villarico, ikaw si Monica? Okay, sige. Althea Jane Gonong, Monica Tamayo, Juyang, Samuel, Luis, at si Tin. Yung mga hindi po natawag yung pangalan at alam mong first-time visitor ka, ngayon ka pala nakapunta dito, punta ka dito sa harapan para maipag-pray.
at may ibibigay sa inyo. Sige po. Welcome po, welcome sa inyong lahat. Okay. Usog daw po dito. Palakpakan naman natin yung mga first-time visitors natin. Welcome po sa Jesus Be Lifted Up Church. Ngayon naman po ay ipagpe-pray po tayo ni Rev Stella. Sige po. Una sa lahat, para po sa ating mga first-time visitors, hindi po aksidente ang araw na ito. Ito po ay araw na ginawa ng Diyos para sa bawat isa. At alam ko po na sabi nga po ay ang Panginoon ang siyang nangusap sa bawat isa sa salita niya na inyong narinig. At ang nais ng ating Panginoon, katulad po ng ating tema, maging kapartner natin siya. Amen? Lalo na yung may mga anak, maging kapartner nyo ang ating Panginoon sa pagpapalaki sa inyong mga anak. Dahil ang sabi sa Bible, train up a child in the way they should go, and when they are old, they will not depart from it. Paano natin sila matitrain kung hindi tayo, sabi nga kung wala tayong kaalaman tungkol sa ating Panginoon. Napakahalaga po na ang mga magulang ay naroon na sabi nga ay responsible na palakihin ang bata ayon sa kalooban ng ating Panginoon. At paglaki nila, hindi sila mapapariwara, makikita po natin na sila ay gagabayan at iingatan ng ating Panginoon. Kaya purihin po ang Diyos. Salamat sa inyong mga buhay. Tayo manalangin. Panalangin natin sila. Lord, salamat po sa buhay, Panginoon, ng aking mga magulang kapatid na dinako nyo sa lugar na ito upang una sa lahat ay makilala ka bilang Panginoon nila tagapagligtas. Dalangin ko, Panginoon, na patuloy na ingatan niyo sila, gabayan, at hayaan niyo, Diyos, na maging makatotohanan sa kanilang mga buhay na ikaw ay maging kapartner nila, Panginoon. Sapagat, Lord, kapag ikaw ang kapartner, tiyak na mayroong tagumpay sa lahat ng laban sa buhay. Lord, pinagkakatiwala ko sila sa inyo, Panginoon. Uhawin niyo sila sa inyong salita. Hayaan niyo, Panginoon, na hanapin kanila sa kanilang mga buhay sapagkat sinabi niyo, ang naghahanap sa inyo ay masusumpungan ka, Panginoon. Hallelujah. Salamat na marami at ibalik niyo po ang kanilang mga panyapak sa susunod na linggo upang tuloy-tuloy, Panginoon, na makilala ka sa isang malalim, personal at Biblian na kaparaanan. Marami po salamat. Pinagkakatiwala namin ang kanilang mga buhay sa inyo sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen and amen. Thank you. God bless. God bless po. Praise the Lord. God bless you. God bless you. God bless you. God bless. God bless po. Praise. Sige po, so pahabol po na announcement. This coming third week naman po sa third week po ngayong August, magkakaroon din po tayo ng VBS sa mga bata po sa Parañaque. So, kung gusto nyo din pong maging kabahagi, maging partner, alam nyo po ba, hindi lamang po sa finances, meron po tayong mga magulang dito na pumunta sila dito para magluto. Yun nga po, nung nakaraan, mag-support sa yun nga, para makabili po tayo ng mga school supplies. Iba't ibang kapamamaraanan po para maging kabahagi tayo. And if you want to be part po ng ating VBS po sa Parañaque, sa third week, yan, pwede rin po kayong magbigay kahit po in kind. Kung gusto nyo po na kayo na po bibili ng school supplies, dadalhin nyo na lang po dito. You're very much welcome. So, may mga bata din po tayo doon na gustong i-bless para po may magamit din po sila, pangtulong din po para sa darating na
pasukan ay kahit papano po makatulong po tayo, especially po dun po kasi sa place natin sa Parañaque, ano po siya, kumbaga talaga pong literal na napakaraming bata, pero po ilan lang po naman yung i-accommodate natin, hindi po, kumbaga hindi po ganun karami, unlike nung dito po sa atin, tayo po umabot tayo ng 73, pero sa Parañaque po, hindi naman po tayo lalampas siguro po doon ng mga 30 na bata. So, yun po, kung sino po ang gustong maging kabahagi, you're very much welcome to be in partner with us po para sila rin po ay mapagpala po natin. Amen? Ganon din po yung sa Sambales. Pero yun nga po, if you want to be part of it, so let's be a channel of God's blessing sa mga bata po. Amen? So we believe that the Lord will provide everything that we need. So, purihin po Panginoon ngayong umagang ito. Sino pa ang pinagpala sa salita ng Diyos na busog ang kanyang spiritual na katauhan? So, tayo po lahat ay tumayo. Tayo po ay magpasalamat sa Panginoon for what He has done sa umaga pong ito. Praise be to God, for Him to all be at the glory. God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for the things He has done. Yes, Lord, Heavenly Father, O God, we thank you, Lord, for today. Salamat, Lord, sa inyong mga salita na aming nakain, Panginoon, sa umagang ito, God, sa aming spiritual na pagkain, Panginoon. Lord, maraming salamat, Panginoon, na Ikaw, Lord, ang aming great partner, O God, na Lord, sa lahat ng bagay, Lord, na aming gagawin, Panginoon, Ikaw ang aming kasama, O God, Ikaw ang aming partner. Holy Spirit, be with us, guide each and every one of us, Panginoon, sa darating na linggo, sa darating na week na ito, Panginoon. Lord, we pray for your guidance, Lord. We pray for your protection, Panginoon, sa bawat isa sa amin, O God. Especially, Lord, sa mga bata, Lord, na magpapasokan na naman, O God. Lord, we pray, O God, that you will give them wisdom, Panginoon, na, Lord, they will be the head and not the tail, Panginoon, sa kanilang pag-aaral, O God. Thank you, Lord. Pagpalain niyo, Lord, ang bawat isa sa amin, O God. Sa mga may trabaho, Lord, sa mga may business, Lord, I speak blessing upon their lives, Panginoon, that, Lord, they will be a blessing to others, O God, to their family, Panginoon, sa mga kasama nila sa bahay, Panginoon, sa kanilang mga trabaho. Lord, maraming salamat, Panginoon, na ang bawat isa sa amin, O God, ay iyong gagamitin, Panginoon, O God, for the expansion of your kingdom, O Lord. Maraming salamat, Lord. Samahan niyo, Lord, kami sa buong araw, Lord, na darating, Panginoon. We give you all back the praises and glory, Panginoon. In Jesus' name we pray. Amen.